magsabi ng Praise the Lord. Minsan po mong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapay Siyempre, ngunit mo lang pinakatas sa pupuri po ang ating pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus. And the whole honor, the paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus, sa ating kagalang-galang, ang Evangelista Pastor Willie Salan Medem, maging sa ating maminamahal, kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon Albidem, sa kanilang mga iniwang turo at aral, maminamahal na kailan hindi natin malilimutan. Na dito sa kanilang mga pag-aaral, maminamahal, sa kanilang mga pagtuturo, maminamahal, na kilala po natin ang gawain ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dito maminamahal sa banal gawain ito, maminamahal na kumikulos at buhay ang Diyos dito, na siyang nagbago sa bawat isa ating nagpapaabot din po tayo maminamahal ng magandang hapon na po to the whole family of Almeida children, maging sa lahat maminamahal ng ating iniibig at minamahal na ating mga kapiling sa mga oras, ating mga beloved elders, at maging sa lahat ng ating mga minamahal din po at iniibig ating mga beloved workers sa pangasiwa po nating beloved Order Picture Kuya Bubunyi at katuwang kanyang mahal anak, ating beloved Sister Divine Year, at sa kanilang mga kasama mga beloved workers, at sa lahat maminamahal ng ating minamahal din po ating mga beloved kapatiran datihan man baguhan, at sa lahat po maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tirito sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po, at muli magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. At nagpapabuti po ng maminamahal ng magandang oras po sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Maminamahal, especially sa mga baguhan po, nang nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook. Magandang oras po yan sa inyong maminamahal. At muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Purihin ang ating pinakamalapay narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng balgawain. Ang ating Wednesday service, maminamahal, na muli tayong magpupuri, magpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Sa buong simula nung hapon ng Sunday hanggang sa mga oras to na lagi tayong pinag-iingatan, ginagabayan, pinapatubayan ng ating pinakamalapay Jesus sa lahat ng ating mga lakad maminamahal. Narito tayo muli na tayo magpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus, magpupuri, iindak natin yung buong ating katawan. Na siyang maminamahal na talagang nandun ay ito'y banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus, ang pagpapasalamat at pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Sa bawat pag-iingat, maminamahal, sa bawat isa atin. At sa maminamahal, na muli yung masasaksiyan maminamahal, ang ating pagpupuri maminamahal sa ating balagwain, ang mamasayang awitin maminamahal at mga malamanay na awitin. Sa bagay na ito ay ating inimbitan po ang pinakamalapay sa balpresensya ng ating pinakamalapay Jesus sa pagpatuloy balagwain, na rin po maminamahal sa portion po ng pagpapato maminamahal. Na rin mapanood din po maminamahal ang mga pinagpalang magpapahayag kanilang buhay na patotoo, kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamalapay na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng problema, at sa mga oras sila pinagpapala na ng ating pinakamalapay Jesus. Maririnig niyo po yan sa portion po ng pagpapahayag ng mabuhay patutong. Sa patuloy bulunguain, maminamahal, narin din po ang pag-awitan muli ng ating beloved finest choir, na muli nating imbita ng pinakamalapay sa malpresensya ng ating pinakamalapay Jesus. Sa patuloy bulunguain, maminamahal, narin din po ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagbigay. Dahil dito sinusubok ng ating pinakamalapay Jesus kung hanggang saan tayo katapat maminamahal sa ating pinakamalapay Jesus. Diyan ay makikita maminamahal sa ating pagkakalob ng kasampung bagit handog. Kung hanggang saan natin iniibig ang ating pinakamamalapay Jesus. Asang pagpatuloy maluguain maminamahal, na rin po ang huli. Yung pangangaral ba ng salita ng ating pinakamalapay Jesus, sabi nga yung panglikod, dahil tayo kumakain maminamahal, kumakain tayo ng mga pagkain na kapag papalakas ng physical na pangatawan, maminamahal, at na rin maminamahal, kinakailan din po maminamahal ating spiritual, ay kumain din po ng salita ng Diyos. Tinatawag na pagkain ng salita ng Diyos, yung ating pagsasagawa ng banal na kalooban ng ating pinakamamalapay, hindi lamang dito sa chapel, maminamahal, hindi lang man dito sa ating bahay-sambahan, maminamahal, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, talagang sinusunod natin, maminamahal, ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay sa kanyang pinag-uutos.
na 100% yung mga pinag-uutos sa minamahal, nandoon mga minamahal, yung pagkaing spiritual sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Sabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus, na wag natin pabayaan ating pagkakatimon na kagaya ng ugali ng bagong tidlag. Ito yung mag-aralan sa lalo yung mamalas na malapit na yung araw. Appreciate? Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate na rin maminamahal na talagang hindi na po natin alam, maminamahal kung anong mga nangyari sa ating mga kapaligiran. Appreciate? Pagkatapos lang maminamahal ng mga pagyanig ng lupa, maminamahal. Nariyan na naman maminamahal na nagbabadya, maminamahal yung grabing baha, maminamahal na nagsimula, maminamahal na naman sa dako po ng Isabela na talagang grabe maminamahal. Hindi tayo magumlihan sa mga bagay na yan. Praise God. Dahil ay palatandaan lang yan, maminamahal na malapit na talaga at napipinto ng pagbabalik ng ating pinakamalabas. Kaya walang ibang gagawin ng mga Kristiyano maminamahal tuwing araw ng ating banal na gawain. Praise God. Talagang tayo tumungo rito maminamahal. Wala tayong maidadahilan sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Dahil lahat ng bagay, ito'y pinagkakaloob ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Hindi natin maidadahilan yan yung mga bagay-bagay na ating nakapaghahad lang sa pagdalo sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Wala tayong ni katiting na maidadahilan, maminamahal, kung bakit hindi ka makakadalo, maminamahal. Praise God sa ating pinakamamalapay Jesus. Dahil ito'y pinag-uutos ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Na nandun maminamahal sa bagay na ito, dito tayo maminamahal tinitignan ng ating pinakamamalapay Jesus kung hanggang saan ang pag-ibig natin sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Hindi ko na masyadong kapahabaan maminamahal at tayo mag-start na sa ating pinakamamalapay sa ating pagpuri maminamahal. At tayo manalangin muna, praise God, upang ang gabay at patnubay ng ating pinakamalpas ay laging sumasa atin maminamahal, upang kung paano tayo pinag-ingatan, pinating malahatin sa ating banal gawain, ating pinakamalpas Jesus, ay ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran, hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa lahat ng dago ng sasagawa ng Wednesday service sa mga oras to, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, nariyan mo natin, lalo na mga kapatiran po natin maminamahal na nariyan naglalakbay, na manggagaling pa ng malalayong lugar. Praise God. May mga kanya-kanya silang sinasakyan, yung iba naglalakad, maminamahal. Sila rin po'y pag-ingatan ng ating pinakamamalapay. Praise God. Sa mga oras na maminamahal, sa lahat ng mga narito na, tayo na po'y magkaisa maminamahal na manalangin sa ating malapay. Praise God. Upang tayo maminamahal na magpupuri na sa ating malapay. Praise God. Magkaisa ka manalangin. Hallelujah. Dakila pagpalap ko ng Ama. Diyos, sa magpapansalanan po, Jesus, kami magpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Na rin, hallelujah, sa paggabay pandubay, sa kanilang paglalakbay, ang mga kapatiran, pinarating malahati sa balgawain. Narito kami ngayon sa balarapan na nagkatipon-tipon, na nagkakaisa sa mga oras to, na nanalangin. Na rin, patawarin mo kami, bago po ang lahat, patawarin mo kami, malapay, susugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Dalisayin mo kami sa iyong balarapan, hallelujah, linisin mo ang mga puso't isipan sa mga oras to. Dinalangin po namin po, sa unat panalangin po namin kagalang-galang ibalins na Pastor Willis Armeda. Darin, malapay Jesus, lang isang po ang bayong itong balgawain sa simulain sa iyong pag-MC, sa iyong open prayer, pag-awit ang mga Diyos, ang solemn song. Sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapay Jesus, ibusin ang pinakamatamis, malapay sa aming kaligitnaan, dahil itong nagpapalakas sa bawat isa amin, malapay Jesus, hallelujah. Darin, di po malapay Jesus, lang isang mo rin po ang lahat mga pinagpalang, mga papahayag ng kanilang mga buhay, panduto. Kung paano ka kumilos kanilang buhay na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang mabigat ng problema. Wala pa Jesus, sa lahat ng kanilang papahayag na kanilang mga buhay pa ito. Yan ay mo itong malapasol. Na narin halo pang sa lahat ng panginig, lalo sa mga baguhan po namin, nanonood po namin live sa mga oras to. Sila rin po yung makumberte at kung may pong mga banal gawain, malapit po sa kanila, sila dumoroon. At sila makapiling makasama po sa paglilingkod sa iyo. Narinig po, lang isang po, malapay Jesus. Ang pag-awitan po ng Beloved Finest Choir kung mabigay malapay sa liya ng mga kanilang mga awitin sa mga oras to. Larin na iyan mo itong mahal pa sa bilang buling daluyan ng batamay sa malapay sa aming kaligitnaan. Malapay sa lang sa rin po ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po sa pagbigay kasumpagit handog kung bibigay ng mga talata na kanilang papaliwanag upang sa lahat ng mga kapatiran po namin, lalo na mga kapatiran po namin, hindi pa po nakakasunod sa mga oras to.
Dumilang na ng taon, mahal po Jesus, di pa sila nakakasunod sa bagay na ito, mahal po Jesus, upang sila mahipong kanilang puso at sila makasunod. Na rin po, mahal po Jesus, ang pangako mo na triple blessing, lalo di kitang pupalang spiritual. Langis naman rin po, mahal po Jesus, hallelujah, mga ngaral salita, mahal po Jesus, kumabigay ng mga talata, mahal po Jesus, ang pag-aaralan sa hapong ito, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo. Sama mo kami malabas sa simula yung balgawain ka sa matapos. Ka po manguna sa amin sa bawat aming gagawin sa iyong banal pulpitong ito sa Jesus. Hallelujah. At sa unat panalangin ng kagalang-galang balance na Pastor Willie Salameda, namin pong sinasaway lahat ang uri gaw na kaaway hadlang sa pagdalo na iyong makapatiran sa unat pangkalatang panalangin ng kagalang Pastor Rabenyo Casaut. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa oras na tayo magpuri sa ating malapayas, praise God, hallelujah. As we God obey His Spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we give. Will be blessed because we give. As we God obey your Spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing better that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Greetings thy faithfulness all alone. Greetings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalais, Lord, ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, pag-ibig ng isa'y di nagmamahalin, niyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang pa ng buong Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig
puso ko'y masaya sama ko kay sumibig. Hirap pagmasdan ng kanyang tandahin, ang isa pinapunin na hinuko'y masaya pagsama ko kayo nang sa Diyos ibig. Ang puso ko'y masaya sama ko kayo sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo sumibig. Huwag kayo ng pangmusda ng kanyang tandahin, ang isa pinupunin na hinuko'y masaya pagsama ko kayo nang sa Diyos ibig. Ang pag-ibig na handa na nagbubuhat sa Diyos sa puso natin at nagbubuklod, dahil naranasan natin ang kay Kristo'y mandahin sa pamilya ng Diyos at napalapig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo sumibig. Huwag kayo ng pangmasdan ng kanyang tandahin, ang isang pinupunin na hinuko'y masaya pagsama ko kayo nang sa Diyos ibig. Araw ay nalalapit at tayo ay darating sa langit, tunay na nahanap natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumana upang di na muli bang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo sumibig. Huwag kayo ng pangmasdan ng kanyang tandahin, ang isang pinupuri na hinuko'y masaya pagsama ko kayo nang sa Diyos ibig. Araw ay nalalapit, tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Ating nang magkakapiling ang naunang bumaraw upang di na muli bang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo sumibig. Huwag kayo ng pangmasdan ng kanyang tandahin, ang isang pinupuri na hinuko'y masaya pagsama ko kayo nang sa Diyos ibig. Ibig ang lahat, Jesus ilaga, tabi kong pangarap, pusong masahang. Ibig ang lahat, Jesus ilaga, lungkot ko'y pamalitan, yun ang lahat. Di niyan sinabing laging may araw, kung kaya'y hindi na ulan, kung kaya'y hindi na ulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa,
subok pa ng hirap, himagbanta kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagan. Kabigong pangarap, pusong masahang. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagan. Lungkot mo'y pamalitan, yun ang halang. Kung walang sigla ang iyong buhay, para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot. Mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak po kay Kristong paanan, kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagan. Kamingong pangarap, pusong masahang. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagan. Lungkot mo'y papalitan ng galang. Isipin mong hindi ka mamahal, hindi ako nahihiya. Sa lahugay Kristo'y pinagkasa. Sa Diyos karapat ka palang. Huwag pinanganagtanghang at bumuli. Jesus sa akin umuos. Huwag pinanganagtanghang bumuli. Iuwi at ang tarinang ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulong ang isip niya. Ang iyang guro nagbuhat nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Huwag pinangatataga at bumuli. Jesus sa akin umuos. Huwag pinangatataga at bumuli. Iuwi ang tarinang ng Diyos. Ang may lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulong ang isip niya. Ang iyang guro nagbuhat nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinangatataga nagkumuli. Jesus sa akin umuos. Ipinangatataga umuli. Iuwi ang tarinang ng Diyos. Ang munting hilaw ko mangliliwat akin, mangliliwat akin, mangliliwat akin. Ang munting hilaw ko mangliliwat akin. Sa gitna ng mundo madilim, na nagbago hindi, ang
panghiliwanagin sa lalim, panghiliwanagin, panghiliwanagin, ano pang bago hindi, panghiliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting hilaw ko panghiliwanagin, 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 ang munting hilaw ko panghiliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Nanagbang bang hindi, panghiliwanagin, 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 nanagbang bang hindi, panghiliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo pangako niya, huwag magkalilangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible, titiwala ka sa Kanya. Walang imposible, titiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo ang pangako niya, pagkalilangan sa Kanya. Panghawakan pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di kanyang minamahal. Hinaliw sa kalikuran, pumasok siya sa puso ko. Binagot niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na ibigan ko, ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkuran, pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ito ang pag-ibig
tunay na pag-ibig ang kanya handang ibinigay para sa akin. Namatay dahil sa aming kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo mahalang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo mahalang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo maalam tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo maalam tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam kung paano kapayapaan matamo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling ko ay bibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, nagkapaligtasan para ako. Naging ikaw lang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nagkamtang buwang biyaya sa aking Kristo naghilaan. Ngayon sabihin mo, tira, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan para ako. Dahil ikaw lamang ang Diyos, mayroon pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay. Hindi si Jesus ang tunay na sa'yo magkabibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, nagkapaligtasan para ako. Dahil ikaw lang ang Diyos, kung nais mong makanta ang tunay na mamahal, Jesus, matagpuan bagkat siyang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na, bagkat siya ang namahal. Upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ibigo, huwag mong halilimutan, Jesus lang yung malalapitan. Bagkat siyang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, bagkat siya ang namatay upang ikaw ibabigyan ng walang hanggang kalayaan.
Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palanghian tuwingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino ba hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang halaya. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet old spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness, it's better than love. The loving kindness, it's better than love. Salvation brings thee, that's where I'm blessed thee. The loving kindness, it's better than love. I'll leave my hands up, hold you thy name. I'll leave my hands up, hold you thy name. Maldiction brings thee, that's will I bless thee. Leave my hands up, hold you thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. How do you go dancing at a world side? He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. But Jesus is the joy of living, it's everything to me. I will do sickle dancing at a world side. He's the joy of living, it's everything to be. Jesus, the joy of living, it's everything to be. I'll just keep trusting my Lord, that's who won't alone. I'll just keep trusting my Lord, for He keeps me some. Whose storm louder against the sky, oh what a heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And so people pray, such a people pray. I can count on Him to the very end. The storm louder against the sky, oh what a heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananay sa habang panahon. Kay Kristo'y mananay kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananay, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananay,
di magbabago. Panalbigan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit humangin pa man, pagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Wala nang makilala ka, ang buhay ko anong siya. Pag wala na, tanggapin kita, ang buhay ko anong sa Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangat tulago. Hinang ko, mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilang gundis, Lord, hallelujah, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo pagtutuon sa dakila, pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinang ang kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Oh, Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinang mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilang gandis, Lord, hallelujah, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo pagtutuon sa dakila, mag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinang ko, mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos. Ilan pa ba? Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos. Kailan pa ba? Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha
ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailanman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilan pa. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa. Noong nag-iisa, buhay ko'y magkulong, walang umaalalay, walang gumagawa. Hirap at suliranin ang aking tanglay, sinikap kong lutasin mo bigong tunay. Iyong kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulang, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbibigay. Binigyan mo ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinahin. Awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbibigay. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay, at ang lumay iyong pinawin. Kaya't ang hanggang ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri,
pasasalamat sa mga himig mo, o aking Isus. Puso ko'y masaya, lungkot ko'y naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit na at ng lumbay, iyong binawin. Haya't ang awit kong ito'y halisyon. Binigyan mo ako ng awit, awit na pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa mga himig mo, o aking Isus. Unang pagkaligaya at kahangahan sa ating pag-isip, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kahit nagpapatihan. Di nakikita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umaw sa Diyos natin ang masalahin. Hinipon niya tayong magkakampangkin, o magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't ang laging masaya? Ganyan na ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung dahil nagbabatihan. Di naging hirap, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Di sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos natin ang masalahin. Hinipon niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pag-isip, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y may at may ipamagpala sa iyo. Pagsasubok ay hindi kanya papabayaan, pagkat siya ang di kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanya na pampawin sa'yo. Na iyong nakaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, dito siya ang hatid.
Di ka dapat matakot kung gano'n may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Panampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawid sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ng iyong kasama. Pag-iingat di ay bayad, ipamamahal sa'yo. Pagsakos ay hindi mabayaan. Siya ang nangako, di kanya iwanan. Panampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang dagong sa puso'y na niya papawid sa'yo. Nabangka puri mo sa akin. Hindi ko maunawaan lawak ng pag-ibig mo. Nagkila sa salamat ang hiyandog sa'yo. Minsan ako'y naluloko, nadaraba sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may lagdapan. Dakilang sa salamat ang iyahandog. Karapat-dapat na purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking hawin. Buhay kong hati-hati, puno ng bulong. Hindi alam ang pinagkulang, langit ang patutunguhan. Kahit nakilala kita na ang katotohanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong bibigay, dulot mo'y masika ng buhay. Pagkilang sa salamat ang hiyandog muna. Dakilang pasasalamat ang hiyandog. Karapat-dapat purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking hawinin. Buti ko mang maunawaan ang kamuhihan. Puso ko'y nagagalang, hati ko'y tumahihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang sa salamat ang iyahandog.
karapat-dapat. Purihin, purihin Kau Diyos, walang kasing dakila. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aking awitin. Dahilan pasasalamatan iyahandog. Karapat-dapat ka, purihin, purihin Kau, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng gabay ko. Naroon ay di na luluhan. Pamahirin niya ang luha sa aking mga mata. Kailangan ang iyahin. Ano mo maging huli? Kaya siya yung nagkapin. At sa araw na yun, siyo'y makapil. Sa araw na yun, tinan mo ang langit ay ganda. Basta po naroon siyang liwanagay ng lahat. Siya'y sisikat magpagkailan. Sa araw na yun, tinan mo ang langit ay ganda. Basta po naroon siyang liwanagay ng lahat. Siya'y sisikat magpagkailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng gabagoran. Doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang buwan sa ating mga mata. Bilang bitang pangyayari, ano mo maging huli? Hiyat siya yung nagkapin. At sa araw na yun, siyo'y makapit. Sa araw na yun, tinan mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siyang liwanagay ng lahat. Siya'y sisikat magpapilan, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoon, isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Kundi ba Diyos
sa'y buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay nadaramang sa mong karawang, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay nadaramang sa mong karawang, nadaramang sa kway, nadaramang sa is, nadaramang sa mong karawang, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadaramang sa mong karawang, nadaramang sa kway, nadaramang sa is, nadaramang sa mong karawang. May kaklangan sa aking puso, may kaklangan sa aking puso, pag wala nang tanggapin sisigusto. May kaklangan sa aking puso, may kaklangan sa aking puso, may kaklangan sa aking puso, pag wala nang tanggapin sisigusto. May kaklangan sa aking puso. I have a Juliet in my heart, I have Juliet in my heart, since Jesus set me free. I have Juliet, I have Juliet in my heart. Ang ating puso'y may kakalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalakan, nagkahirap sa kamang-kamang-kamangha niyang tuwa. Siya'y nagkakong babalik dito upang tayo kukunin ang dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na wala. Ang aking puso ay may kaglakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kaglakan, naghawiran sa kamang-hamang-hamangha niyang gawa. Siya na akong babalik dito upang tayo kukunin at darahin sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, naghawiran sa kamang-hamang-hamangha niyang gawa. Siya na akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa'y lindang babago, di nagbabago, di nagbabago. Sa'y lindang bago, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Sa'y tagapagligtas, sa'y tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'y lindang babago, di nagbabago. Sa'y nagbabago, walang magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin, purin siya, purihin, purin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purin siya, nagbigay ng pagpapala, purin, nagbigay ng pagpapala, purin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purin, nagbigay ng kagalingan, purin siya, nagbigay ng kagalingan, purin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purin siya, nagbigay ng kagalingan, purin siya, nagbigay ng kagalingan, purin siya. Si Jesus nagbigay ng kaligtasan, purin siya, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purin siya.
Si Jesus din nang bigay ng kagalakan, purin siya. Nang bigay ng kagalakan, nang bigay ng kagalakan, purin siya. Si Jesus din kung lumilipat ay nagbubuni, mula sa parang nagbubuni, ang halong sa dagat ay nagpupuhi. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay ng pagpapala, purin siya. Nagbigay ng pagpapala, purin siya. Nagbigay ng pagpapala, purin siya. Si Jesus din nang bigay ng kagalingan, purin siya. Nagbigay ng kagalingan, purin siya. Bigay ng kagalingan, purin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purin siya. Bigay ng kaligtasan, purin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purin siya. Si Jesus din lahat ng Panginoon ay kalakasan. Lahat ng Panginoon ay kalakasan. Lahat ng Panginoon, lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Kung nais may galak, maglingkod ka. Lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Kung nais may galak, lahat ng Panginoon ay kalakasan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, there's the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost supply that's giving me life. Giving me life. Giving me Let's the Holy Ghost supply that's giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul over me, oh, pumping and pumping and pumping. His soul over me, oh, pumping and Jesus, me ever said, hallelujah, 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 hallelujah. It's pumping, pumping, pumping my soul, singing and shouting for Jesus. Some people and saying Jesus save my soul. It's pumping, pumping, pumping. It's pumping, pumping. Pumping my soul, singing and shouting for Jesus. Some people and saying Jesus save my soul. It's something pumping, pumping, pumping. It's pumping, pumping, pumping my soul, singing and shouting for Jesus. Some people and saying Jesus save my soul. It's something pumping, pumping, pumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet. Bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and me. Bless his holy Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me. Bless his soul. Bless soul. Lilim, palakpakan po natin ng malakas ang ating mga bislat. Sabi ng praise the Lord.
And praise God, at dito nagpasalamin na natapos ang tingang pagpupuring masayang awitin sa ating pinakamalapay sa praise God, at apoy tutuloy sa bulguan yung maminamahal, at apoy dadako na sa ating mga malumanay na awitin, apoy dadalhin po ng ating beloved elder, mga kapatid, Brother Alvin Reyes. And praise God, habang siya naghahanda maminamahal, tayong muling magkaisang manalangin sa ating pinakamalapay Jesus. Dakila pagpahala po ng Ama Diyos, at ang pagkasalat ng pinakamalapay sa kawin, nagpupuri, nagpapasalamat sa mga naunang yugto ng iyong panalgawain na riyan sinamahan mo kami at sa pag-ingat mo rin po sa lahat ng mga kapatiran na pinarating malhati sa mga oras to. Narito kami ngayon, malapit sa harapan na nagkatimputi po na nagkakaisa, nagpapakumbawah kami ng kabag kapatawaran sa kulang pagkamali. Sa mo kami nangasumpuhan ng kulang ng kasalambo sa aming patawarin mo kami mula pa Jesus. Kung kasama kami na dugo ng iyong dugo na umagos sa koros ng kalabamisan pa, didalain po namin sa pangkalatang panalangin po ng aming kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salabida, malapay Jesus, sama mo kami sa bawat pugpuri. Aming papuring maulmanay nawin sa mga oras to, sa bawat aming iaalay, yung papuring awit, iyanit mo ito, malapis bayang muling daluyan, na yung napakatami sa balpasya sa aming kaligitnaan, sama mo kami sa bawat pugpuri, malapis at kung paano kami iningatan, pinarating mahati sa balkawain, ganito po sa lahat ng mga kapatiran pa, na riyan naglalakbay, patong sa balkawain, pakaingatan po, at sama sa sinasaway, lahat ng origaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng pagkapilit sa una at pangalatang panalangin naming kagalang-galang sa Pastor Willie sa namin abay yung out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise ka sa moros namin naman. Binibigay yung pagkakataon sa yung beloved elder, the beloved Alvin Reyes. Praise ka, hallelujah. Praise the Lord. Purit po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At God bless po sa ating beloved elder, beloved brother, Jan Aquino, sa panguna po sa atin, sa mga joyful songs. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Tayo po makipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos, amen. Gamitin po natin mga papuring awitin, mga minamahal, amen. Upang tayo po mga minamahal, amen, ay makipag-ugnayan sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Purihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilaan mo
pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. I worship you, worship you.
I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, and live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart I worship you, worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I wake, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I wake, Lord, have your ways in me. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagdiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin mo, Diyos. Ikaw ang nagbigay ng dingding, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong
iniligtas. Kay sarap ng damig, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan. Kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa'kin naghihintay, di masayod na pag-ibig mo sa'kin malanahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Dalangin ko, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa'kin naghihintay, di masayod na pag-ibig mo sa'kin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo maalam, ika'y kanyang iniingatan. Umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka
pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala ng katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tukang ligaw. Hindi alam ang patutunguhan at sa iyong pagbabalik. Bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong
pababayaan o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay, bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo, alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisipayo.
ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, gagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, gagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na aming Diyos, ikaw ang siyang
kita. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang
katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggit ang aming dinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, O Jesus. Jesus, salamat. Maraming salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Maraming salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, O Jesus. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng ulang upang maging mga salita, upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula upang maging mga salita, upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula upang maging mga salita, upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman.
Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong magagawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmulaan, o hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, aming tagapagligtas, ang pag-ibig mo'y wagas, ang Diyos ay mabuti, sa mga panalangin, ang Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay dumirinig. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Isus, magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Nagpagaling ng may sakit, amen, wala na ngang makahihiging, sa kasalanan nagpapatawad, buong lubog ay iginagawan, mga pangangailangan kanyang hininaan, sa diyang mayaman, nangindaan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Isus, magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Isus, magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang
Purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, O dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Hibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Vina, it's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Sabay-sabay po ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! At ating pinapabot ang mapagpalang hapon sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Redo Saja Almeida, at sa ating Assistant Pastor
Lina Kumon Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Vines, at sa inyong lahat, sa ating beloved visitors, sa ating beloved live webcast viewers sa amang dako ng mundo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at muli welcome po sa ating Wednesday midweek worship, mga minamahal, at tayo ay dadago po sa sunod na bahagi ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na muli iyong mapakinggan, ating mapakinggan ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga beloved brethren, ang mga gawa at kagilagilalas na ginawa ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating mga pinagpalang mga kapatid. Praise the Lord, hallelujah, dahil ang sinasabi dito mga minamahal, sa aklat ng awit, kapitulo 105 ng talatay 1 hanggang 2, ang sabi dito mga minamahal, o magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan, ipabatid ninyo ang kanyang mga gawain. Sa mga bayan, magsiawit kayo sa kanya, magsiawit kayo sa kanya ng mga pagpuri. Salitain ninyo ang lahat niyang kagilagilalas na mga gawa. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ating marapat na pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa kanyang mga kagilagilalas na gawa, mga minamahal, na ang sabi, ito ay ating ipabatid sa buong bayan dahil talagang sa ating mapapakinggan, ito ay talagang gawa, kamangha-mangha, kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa hapong ito mga minamahal, ating pong pinaghahanda ang ating mga beloved brethren na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Sa ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Praise the Lord. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Brother Mario Fernandez, beloved Sister Marta Tamundong, beloved Brother Ron Joaquin, at ang panghuli po, atin pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Mary Ann Arcelia. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at ating forma na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po ng ating beloved Sister Marta Tamundong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalati, paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Wade Estrada Almeida at minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kung minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko namang pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa hapon na to upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo itong minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasave noon minamahal.
bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal nung siya'y nabubuhay, paminamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na palaging sinasabihan na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit sa aking lagi minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang inatid dito sa ating malgawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Yan yung pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Pag-inom po ng mga hindi nakakalasing na alak minamahal. Subalit nung ako po binago po ng ating pinakamahal na Panginoon dito sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung kami po'y pinagkalooban po ng isang bagong sasang tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang minamahal, na aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal. Kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, Praise na the wala Lord. pong Hallelujah. mangyayari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalin, ito ay aking nilawan minamahal. Ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po na ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun minamahal. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpak po yan para sa ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Talagang tunay na totoong mga minamahal. Bawat isa sa atin, ating naobserbahan at ating naranasan. Tignan yung mga minamahal. Yung mga nauna na mananampalataya. Yung mga nauna na talagang tayo ay in-invite at sinabi na kung tayo ay dadalo, tayo ay pagpapalain. Amen. Di po ba lahat po tayo pinagpala? Amen. Tayo ay pinagaling sa ating mga karamdaman. Tayo ay talagang binago ang buhay. So, ibig sabihin, ang pagdalo sa totoong gawain ng ating dakilang Diyos at sa pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, lahat tayo, lahat ng
talagang tumugon sa panawagan ng ating dakilang Diyos. Lahat tayo ay pinagpala. Kaya sa pagdalo, sa pagsunod, sa kalooban ng ating dakilang Diyos ay walang lugi mga minamahal. Kaya talagang tunay na pagpapala, walang sayang, walang lugi sa ating pagdalo, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kahit na malakas ang ulan, mainit ang araw, patuloy pa rin ang pagdalo dahil andyan ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Martha Tamundong at sundan po siya ng ating beloved Brother Ron Joaquino. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. At ako po yung nagpapabot paggalang sa atin pong mahal na pastor na lagi natin naaalala magagandang turo ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga minamahal ating mahal na pastora na sa magagandang turo din po na atin pong mga minamahal na ituro po sa atin ng ating beloved pastora Lina C. Almeida at maging din po sa atin pong mga minamahal na mga Almeida Children's, sa inyong mga minamahal na mga manggagawa na pinapangunahan po ng ating beloved Ortin Bracher sa kanyang mahal na anak, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako yung nagpapasalamat. Magandang hapon po sa ating lahat. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nabigyan pagkakataon upang pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ginawa po sa aking buhay, mga minamahal. Dahil po, dati-rati po mga minamahal, ako'y ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, dahil adik po ako ng mga bisyo. Pagsusugal, mga minamahal, na hindi ko po maiwasan, maging paninigarilyo, mga minamahal, nandyan po palagi sa aking bulsa, mga minamahal, at sa aking mga bisyo ko pong yan, na hindi ko po maalis-alis, mga minamahal. Yan po ang nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Nagkautang-utang po ako, mga minamahal, sa mga tao, sa mga 5-6. Nandyan po mga minamahal na bagamat aking mahal na asawa noon, mga minamahal, nakarating po ng dako ng Saudi Arabia, subalit hindi ko po naranasan guminawa. Dahilan po mga minamahal, dyan po sa aking mga bisyo, dahil nagkautang-utang po ako, mga minamahal. Hallelujah, praise God. At sa kahabagan na mahal na Panginoon, magmula ang nung makilala ko, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na i-share po sa akin ng pamangkin na aking mahal na asawa na save po sa dako po ng Baguio. Magmula mga minamahal ng aking tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoon, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Magmula year 1994, mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil lahat ng aking mga problema, lahat ng aking mga bisyo sa kabagan ng mahal na Panginoon, sa unat dalangin ng ating pong mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, ito po mga minamahal ay nilutas ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Kaya Hallelujah! pinupuri ko at pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang po yun, mga minamahal, akin din pong nasaksihan ang kapangyarihan na mahal na Panginoon sa gawaing ito, mga minamahal. Dahil po aking mahal na nanak noon, mga minamahal, siya po ay dumididi pa, mga minamahal, sa akin, hindi pa po kumakain yan. Alam niyo po, nagkaroon po ng lagnat, mga minamahal, 5 araw na nagkaroon siya ng lagnat, mga minamahal, at hindi po siya dumididi sa akin. Wala po siyang kinakain.
pagkain, mga minamahal. Subalit, sa kahabagan na malapay, Jesus, akin din pong sinubukan, mga minamahal, yung aking pong mga naririnig na nililihans po nila ang kanilang mga anak. Akin din pong ginaya, mga minamahal, ako'y nagpuri, nagsumamo sa malapay, Jesus, nagpakumbaba, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga pagkukulang. At alam niyo, mga minamahal, nung akin po siyang inilihan, mga minamahal, sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Jesus, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa po. Ito po'y instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord! Kaya Hallelujah! maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong sariwain, mga minamahal, na aking pinsan, mga minamahal, na siya po ay nabaril, mga minamahal. Nabaril po sa ulo, mga minamahal, at kaagad-agad po, mga minamahal, namatay po ang kalahati po niyang katawan. Hindi po siya makalakad, hindi po siya makaupo. Talagang nandyan, mga minamahal, talagang bedridden po, mga minamahal. At dinala po dyan po, mga minamahal, sa VMU, mga minamahal. Napakalaki po nilang gastos, subalit wala pong nangyari, mga minamahal, hindi po siya naupirahan dahil ang bala, mga minamahal, nasa ibabaw ng kanyang utak, mga minamahal, yung bala po. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, dahil po dinala po dyan sa BMU, walang kagalingan, itinransfer po, mga minamahal, sa Villaflor. At alam niyo po ang findings ng doktor, ganun din po, hindi pwedeng upirahan dahil yung bala nasa ibabaw ng kanyang utak. Pag siya po'y inupirahan, mga minamahal, ito po ay mamamatay na po, mga minamahal, dahil yung pulbura ng bala, mga minamahal, talagang nandyan po na lumalabas po yung puti, yung utak sa kanyang ulo, mga minamahal. Subalit, nandyan na inabot po, napakarami nilang gastos po sa Villaflor, wala rin pong nangyari, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung akin pong na-share, mga minamahal, tamang-tama po na may krusada po tayo dito po, mga minamahal, sa San Carlos noon. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko po, dahil inilabas na po nila sa Villaflor, mga minamahal, na wala pong upira, hindi po inupirahan, mga minamahal, dinala po nasa bahay, inaantay na lamang po, mga minamahal, ang kanyang kamatayan. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Dahil nung na-share, mga minamahal, sabi ko, Ninang, dalhin nyo itong aking kapatid sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Walang imposible sa Diyos, sabi ko, mga minamahal. Nung siya po ay dinala, mga minamahal, at sa 3 araw nating krusada, idinalo po nila, mga minamahal, nasa folding bed po, mga minamahal. At nung matapos na po, siya po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, dyan po sa ilog ng San Juan, mga minamahal. Pagkatapos po, mga minamahal, ng bautismo, mga minamahal, hallelujah, 3 araw, sa tulong at habag ng malapay Jesus, sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, kabalikat ng ating mga minamahal na mga manggagawa, totoo po ating pinakamamahal na Jesus sa gawaing ito. Dahil siya po, mga minamahal, ito po'y instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord! Hallelujah! Wala pong opera, mga minamahal. Hindi po siya naoperahan. Subalit ito po'y nakalakad, nakatayo, mga minamahal, sa tulong at abag ng Hallelujah, Jesus. praise the Lord. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa lahat-lahat ng mga pagpapala po niya, maging sa mga pagpapala po, mga minamahal, na dati-rati po, grabe pong kahirapan, mga minamahal. Hallelujah, na pag umuulan talaga po nandyan, mga minamahal, na nandyan po na hindi po namin alam kung saan po kami magtago dahil tumutulo po yung aming bahay. At alam niyo po, mga minamahal, mula po nung akin po siyang pinaglingkuran, ating pinakamamahal na Jesus. At nalaman po natin
Ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talaga nandyan ating pinakamamahal na Jesus na mapagpala, mga minamahal. Inayos po aming tahanan ng ating pinakamamahal na Jesus. At maraming salamat sa lahat-lahat ng mga pagpapala, mga minamahal, at lahat po ng aking mga anak, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Jesus. Dahil hindi po natin ipinagmamalaki, mga minamahal, o tinataas ating mga sarili, kundi ating pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking pong pinapasalamatan ang lahat ng mga pagpapala po niya, lahat ng aking mga anak na mayroon po silang mga pamilya na po, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Jesus, binigyan po sila, mga minamahal, ng tahanan na po, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, na bagamat hindi po karapat-dapat, mga minamahal, at ibinalik po ako bilang mang-awit ng ating pinakamamahal na Jesus. Lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Pinoon. Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Martha Tamundong sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon at tunay, mga minamahal, na talagang kagilagilalas ang mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay na buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating tinatawagan. At ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Ron Joaquino at sundan po ng ating beloved sister Mary Ann Arcilia. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Bago lahat po mahal, bago po patuloy po mahal, ako po bumati sa magandang hapon na po sa ating mga kapatiran po mahal, sa ating mga bisita po mahal, sa ating mga elder po mahal, at sa ating ordinary preacher po mahal, sa ating mga pastor mahal, sa ating pastor po mahal. Higit ng pagkabati minamahal sa ating Diyos na buhay po mahal. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Muli po mahal, nakatayo sa harapan ng mahal, na bahagi ng buhay na patutuo po mahal. Tunay po mahal, yan dyan po mahal, isa pong pinagpala po mahal na nakarating ng ating kusada po mahal sa kulyon po mahal. Amen. Amen. Praise the Lord. Hindi ko po anusahan po mahal, nandiyan po mahal, nandiyan po mahal ang ating Diyos na buhay po mahal. Siya po mahal na yung lingkod po mahal ang napili na makarating din minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating Diyos na buhay po mahal. Sa aming paglalakbay po mahal, na dito pa minamahal, yung lingkod niyo minamahal, hindi na nakatulog po mahal. Hanggang natapos ang kusada po mahal, aking tulog po mahal, tulog manok po minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord. Tunay po mahal, nandiyan po minamahal, pagdating ng aming pagsasunding po mahal, yung isa pa mahal, nandiyan po mahal, aking physical ng katawan po mahal, nandiyan pa rin mahal ang kalsugan nagmula ng ating Diyos na buhay po mahal. Amen. Amen. Personal, tunay po mahal, isipin po mahal, ilang linggo kami doon minumahal, nandun po mahal, yung linggo din mahal, wala ng ayos na aking pagtulog po mahal. Paggising ng madaling araw po mahal, as 12 pa mo mahal, yung lingkod mo mahal, ginigising na po mahal, na nagpupuri sa ating Diyos na buhay po mahal. Amen. Personal, sa aming pag-sounding po mahal, dyan po mahal ang kapaguran naming mga physical ng katawan po mahal. Salamat sa ating Diyos na mahal, bawat binibigyan ko po mahal, dyan po mahal ang ating mga kababayan po mahal. Nandiyan po mahal, sabi ni mahal, alanganin sila makadalo ng Sabado po mahal. Ang gusto nilang minamahal, linggo po mahal. Subalit po mahal, nandiyan po mahal, ating kusada po mahal. Muli mahal, pinagpala
sa ating kusada po mahal. Amen? Amen, Pastor, nandiyan po mahal, maraming kapatiran, mayroon din kaluluwa po mahal na lumapit sa ating Diyos na buhay po mahal. Amen? Amen, Pastor, salamat sa ating Diyos na buhay po mahal, nandiyan po mahal, muli po mahal, bago nakakilala yung lingkod yung minamahal, nandiyan po mahal, isang kabataan din naman sugumak sa pagbibisyo po mahal, sa pagsusugal po mahal. Amen, praise the Lord, tunay po mahal, yung lingkod yung mahal, nandiyan po mahal, aking asma po mahal, walang kagalingan niya minamahal. Ang muli po mahal, kahit binata na ako po minamahal, nandiyan para aking asma po mahal, subalit po mahal, nakakilala sa ang lingkod yung minamahal, nabautas naman sa tubig na Diyos na buhay po mahal, muli po mahal, pinagaling ng ating Diyos na buhay po mahal. Praise the Lord! Hallelujah! Aking mga bisyo po mahal, aking mga karamdaman po mahal, nandiyan po mahal, inalis po mahal. Amen? Amen, praise the Lord. Salamat sa ating Diyos na buhay po mahal, nandiyan po mahal, muli po mahal, nagpupuri sa ating Diyos na buhay po mahal, nandiyan po mahal, aking, alam ko po mahal, aking, ang ginawa ko po mahal, alam ko po mahal na may ginagawa, pinapagawa ko din po mahal, subalit po mahal, umaasa lang ko sa ating Diyos na buhay po mahal. Amen? Amen, first wala po ang inaasahan po mahal, kung di ang ating Diyos na buhay po mahal. Amen? Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating Diyos na buhay po mahal. Amen, first Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Ron Joaquino sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na mga minamahal na talagang sila po ay pinagpala lahat ng beloved brethren na dumako sa Kulyon, Palawan, mga minamahal na talagang tayo ay napadako doon ay talagang kakaiba mga minamahal doon pa lang sa paglalakbay sa dagat na talagang tatawid pa sa dagat at pupunta sa kabilang isla at ating makita na yan ang mga talagang naranasan o during the earthly ministry ng ating dakilang Diyos ay talagang pumapalaot, pumupunta sa kabilang isla upang ipangaral ang salita ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at tayo na po ay dadako sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating ipinagkakaloob ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mary Ann Arcelia. Beloved choir, please prepare. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglololhati, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot din po ako ng dobling paggalang sa ating mga minamahal na magulang sa Panginoon at sa di malilimutang turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa buong beloved Almeda family, sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong lahat mga minamahal na kapatira, sa ating mga minamahal na bisita. Ako po nagpapaabot po ng magandang hapon na po sa inyong lahat. Amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na muli ko pong sasariwain, mga minamahal, ang pagpapala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na andyan na isa rin po ako sa kinahabagan na makapunta sa dako ng Kulyon, Palawan para makipagkaisa po sa gaganaping anniversary po natin doon, mga minamahal. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na andyan po. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin pagtungo sa daong Palawan at sa aming pong pag-uwi, mga minamahal. Dahil andyan po na bago po kami pumunta, mga minamahal, andyan na po na medyo may kasamaan na po yung pakiramdam ko, mga minamahal, na andyan na rin po na
ramdam ko na rin po na mababa po yung dugo ko, mga minamahal. Kaya nung pag sakay po namin ng barko, andyan na talagang naramdaman ko po yung pagkahilo, mga minamahal. Subalit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan na pinarating pa rin po kami ng malalhati at maayos ng ating pinakamamahal na Panginoon na andyan na po na binalik niya po yung aking kalakasan, mga minamahal. Kaya pupuri nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po, mga minamahal, na ang aming pagtungo po, mga minamahal, ay hindi po kami para mamasyal, mga minamahal. Subalit andyan po na para ipagpatuloy po yung mga turo at aral po ng ating minamahal na pastor, mga minamahal na mangalap po ng mga kaluluwa, mga minamahal sa dakong Palawan, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa bawat lakad po namin, andyan po yung kalakasan at pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hindi po biro, mga minamahal, yung mga nilalakaran po namin doon, mga minamahal. Kung dito po, mga minamahal, nagsasounding po tayo na talagang patag po yung daanan. Subalit andyan po mga doon sa dako ng Palawan, mga minamahal, andyan po na matatarik po yung mga daan, na andyan pa po na hindi pa po simentado po yung iba, mga minamahal. Tunay po na yung mga sinasakyan po namin na mga chariot, mga minamahal, may time na talagang hirap na hirap po talaga yung umakyat, na andyan na tumitigil po yung pagkaakit na po sa bandang taas, mga minamahal. At tunay po na andyan na kung hindi po tayo ginagabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po na may possibility na ma-aksidente po tayo, mga minamahal. Subalit andyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon na nag-iingat po sa atin. Kaya nagpapasalamat po sa Praise ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon. Ganun din po, mga minamahal, amin din po pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa whole week po ng dire-diretso po naming pagsasounding, mga minamahal, andyan po na kasabay din po na after naming mag-sounding, mga minamahal, na nagpa-practice pa po kami, mga minamahal. At may time po na dahil pinagpala pong ating banal na gawain sa dakong doon, dahil may time na talagang twice po kaming nag-overnight, mga minamahal, po rin pong ating pinakamamahal na Panginoon na after ng overnight sa dakong ng bayan, tunay po na pumupunta pa po kami sa ibang isla, mga minamahal, para mag-overnight na talagang overnight prayer po talaga na magdamagan, mga minamahal. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po na bagamat laging halos araw-araw na ganun po, mga minamahal, ang pinagtataka po namin, mga minamahal, andyan pa rin po yung kalakasan na ipinagkakalo po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na tunay po na andyan po yung tagumpay po, mga minamahal, ng ating anniversary sa dakong Kulyon Palawan, mga minamahal, dahil andyan po na grabe po, mga minamahal, dahil maiibsan po yung kapaguran mo, nga minamahal, dahil andyan po na maraming kapatiran po yung dumalo at may mga baguhan din po, mga minamahal. Andyan po na nagpabautismo din po yung iba, mga minamahal. Kaya amin po yung pinapapurihan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung after na po ng anniversary, mga minamahal, tunay po na may pinuntahan pa po kaming isang isla para maghayo pa po, mga minamahal. At tunay po na bali Martes po yun, mga minamahal. Bagamat andyan na, nung umalis po kami, mga minamahal, andyan po na napakalakas po ng alon sa dagat, mga minamahal. At talagang bangka lang po yung aming sasakyan para makarating po sa islang yun, mga minamahal. Dahil andyan po na may mga kaluluwa po na talaga nag-aantay sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po nung bago po kami sumakay ng barko, ng bangka, mga minamahal, andyan po na bilang tao, mga minamahal, parang nag-aalinlangan po kami dahil ang laki po talaga ng alon, mga minamahal, at yung mga kasama namin, akala po namin doon din po kami sasakay, na tunay po nakasama namin yung mga bagahay po namin dahil bali magiging diretsyo na po kami hanggang sa pag-uwi, mga minamahal, kaya dala na po namin yung mga gamit namin talaga.
gamit lamang po namin talagang punong-puno na yung bangka, mga minamahal. Tapos sasakay pa po kami, parang punong-puno na, mga minamahal. Tapos ang lakas pa po ng alon, mga minamahal. Akala po namin yun din po kami sasakay, mga minamahal. Subalit, andyan na may isa pa po palang bangka, mga minamahal. Kaya aking pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil andyan po makasakay na po kami sa talagang aming sasakyan, mga minamahal, hanggang sa makarating po kami, mga minamahal, bandang gitna ay talagang pinayapa na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang alon, mga Praise the minamahal. Lord, hallelujah. At nakarating po kami ng malalhati at maayos sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung nandun na kami, mga minamahal, bali, on that day din po kami nag-invite ng mga kababayan po sa dakong isla na yun, mga minamahal, na talagang binahay-bahay po namin yung mga tao po doon, mga minamahal. At tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinaunlakan din po nila yung aming imbitasyon at tunay na nagsagawa po kami ng ating banal na gawain, mga minamahal. At tunay po na bali kaming may mga tungkulin at sila po yung parang kapatiran po na talagang dumalo, mga minamahal. Halos lahat talagang baguhan, mga minamahal, na almost 50 katao po yung dumalo, mga minamahal. Na bagamat na andyan na may dinadaluhan na po sila na ibang sikta, mga minamahal, subalit andyan na dumalo pa rin sila, mga minamahal, at habang gawaan po, inoobserbahan ko po, mga minamahal, na talagang nakikinig po talaga sila sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya napupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan na hindi po nasasayang po yung ating mga lakad, mga minamahal, ang ating mga sakripisyo. Tunay po na pinagtatagumpay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Mary Ann Arcilia sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos na sa lahat ng kanilang mga lakad na talagang sila ay sinamahan ng ating dakilang Diyos dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos na ang sabi na ituro sa kanila na ganapin ang lahat ng iniuutos ko sa inyo at narito ako'y sumasa inyo. Iyan ang pangako ng ating dakilang Diyos na sa kabila ng kanilang mga talagang tatawid sa ilog, sa dagat, sa kabilang isla. At alam natin na kasama nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At yan na po natapos ang pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He'll give me a song. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, He's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan
ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Lord.
I will praise Him. He is
I'm drawing near again to dwell with you. It's my only heart's desire. It's my only heart's desire. All I can do is fall on my knees and cry. Cleanse me with fire and purify my heart. Please purify my heart. Draw me close, closer than before, closer than I've ever been. Draw me close, closer than before, closer than I've ever been. Into your arms, I'm drawing near again to dwell with you. It's my only heart's desire. It's my only heart's desire. All I can do is fall on my knees and cry. Cleanse me with fire. Please purify my heart. Please purify my heart. Go be close, closer than before, closer than I've ever been. Purihin ka ba ng Panginoon? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Draw me close, closer than before, oh, closer than I've ever been. Draw me close, closer than before, closer than I've ever been. Oh, draw me close, closer than before, closer than I've ever been. Wrap me in your arms, wrap me in your arms, wrap me in your arms, Jesus. Wrap me in your arms, wrap me in your arms, wrap me in your arms. There is a God who loves me. Mga minamahal, sama-sama nating awin ang Who Panginoon. wraps me in His arms.
Dahil sa bawat awit na ating inaawit, mga minamahal. Dito natin, mga minamahal, ay madarabasa ang ating pag-ibig sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Huwag tayong manatili na tayo nakatayo lang, mga minamahal. Magsumik ka, mga minamahal. To that secret place where I can be with you. Oh, you can make me like you. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Take me to that place, Lord, to that secret place where I can be with you. You can make me like you. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. So take me to that place, Lord, to that secret place where I can be with you. You can make me like you. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Hallelujah, hallelujah, God bless you. Take me to that place, Lord, to the sacred place where I can be with you. You can make me like you. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms, Jesus. So take me to that place, Lord, to the sacred place where I can be with you. You can make me like you. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Purilang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal, na sa bawat ating inaawit, mga minamahal, umaharap tayo, nagkikipag-usap sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi natin alam ang bukas, mga minamahal. Hindi natin alam ang mamaya, mga minamahal. Hindi natin alam ang ngayon, mga minamahal. Kaya tabang tayo ay umaawit, mga minamahal. Awitin mo ito nang may kagalakan sa iyong puso, mga minamahal. Na mayroong pagpapakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil hindi tayo karapat-dapat. Walang matuwid sa harapan ng mahal na Panginoon. Subalit kung tayo nagpapakumbaba, mga minamahal, nakikipag-usap sa Diyos, mga minamahal, diyan nalulugod ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Diyan tayo nililinis ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya taligsigin natin, mga minamahal, ang ating sarili, mga minamahal, sa tuwing tayo, mga minamahal, ay umaawit sa mahal na Panginoon, mga minamahal.
nga laging sikapin mga minamalang sabi ng ating ginagalang mga Pastor Dada Almeida, sikapin, hallelujah, saliksikin mo ang iyong sarili na dapat mga minamali kami nagpapakumbaba at maramdaman mo ang kanyang tunay na pag-ibig. Sa uling awitin mga minamahal, magkaisa tayong lumulog sa trono biyaya sa kalangitan. Tayo po ay manalangin. Opo, dakila at mapagpalan naming Ama. Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon. Sa pag-aalala sa pananalangin namin ginagalang Pastor Dada Almeida, mahal na Panginoon. Narito po ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Hindi man kami karapat dapat, mahal na Panginoon, dumudulog sa trono biyaya sa kalangitan. Isa kaming maraming masahan lamang na yung marapan, mahal na Panginoon. Patawarin mo po kami sa aming mga pagsalansal. Kahabagan mo kami, mahal na Panginoon. Naway na uling awitin, mahal na Panginoon. Maramdaman namin ang iyong napakadami at banal na presensya. Dahil ito ang aming kalasang paluti. Ito ang aming kalakasan sa aming paglilingkod sa iyo. Sa iyong mga pangyariang pag-anan, aming pinakamamahal na Jesus. Sama-sama namin sinasaway ang mga lahat na mga demonyo malagmandag sa aming kalangitan. Kasound, in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems it's just not there. And through my tears, I sometimes wonder how long until He wiped the blue eyes. It's the night time, almost over. Will joy come with the morning star? And in the night I say a prayer. I feel the best. In the air. Sometimes yes, I hear you loud and don't you know I'm always near. Yes, I see you standing there, and I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard in every prayer. Hallelujah. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya. Kung paano sa tuwina'y
iniingatan ba? Minsa'y naghahari ang kalungkutan, minsa'y di siya masumpungan. At sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi ba. Dilim ng gabi, unti-unti lumilipan upang magdiwang sa liwanag ng bukas. At isang gabi naging pagdarastan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nadama ko ang itinitong banal. Di para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabog tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ipiritong banal. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Nasa kalagitnaan natin mga pinamahal ang ating buhay ng Diyos. Ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabog dinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. Linaw na aking naririnig, sumabubog dinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan ay di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. At aking narinig ang iyong bawat dalangin. Kay lapit mo sa akin upang ako iyong marinig. Abisyo po lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat
oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aming buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aming buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos ng buhay. Hallelujah. Lahat magsabing praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos ng buhay. God bless you po, minamahal sa ating mga week, mga minamahal. Hallelujah. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagang lahat, mga minamahal. Hallelujah. Ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah sa pag-alala, mga minamahal, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah ng ating kagalang-galang mga pastor. Well, Sada Almeida. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal, sa ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal, sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah. Sa ating mga livecast viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal. Hallelujah. At sa inyo pong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah. At sa lahat ng mga manggagawa. Hallelujah. Na hindi po sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal. Hallelujah. Isa mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing praise the Lord. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, si Job, mga minamahal, hallelujah, ay maraming pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, na natanggap, mga minamahal, hallelujah, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, si Job, mga minamahal, hallelujah, ay nagpakita, mga minamahal, ng may katapatan, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At si Job, mga minamahal, hallelujah, grabing takot niya, mga minamahal, hallelujah, sa ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga ni Job, mga minamahal, hallelujah, mula sa Job 41, ang talata po, mga minamahal, hallelujah, ay 11. Mga minamahal, ito pong sinasabi, sinong naunang nagbigay sa akin upang bayaran siya? Mga minamahal, sabi po yan ni Job, mga minamahal, subalit ano ang kadugtong, mga minamahal, ano mang nasa silong ng langit ay akin, sabi ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Lahat magsabing praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ni Job, mga minamahal, sino ang naunang nagbigay, mga minamahal? Hallelujah. Sabi, mga minamahal, hallelujah, anumang nasa silong ng langit ay akin, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, wala po tayong pagmamayari, mga minamahal, dito po, mga minamahal, sa lupa, mga minamahal. Lahat ng narito, mga minamahal, hallelujah, ay pagmamayari ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at tayong, mga minamahal, ay katiwala lamang. Lahat ng nakakunawa, magsabing praise the Lord. Hallelujah. Katiwala lamang tayo, mga minamahal. Dahil bago lalangin, mga minamahal, ang tao, mga minamahal, dito sa mundong ito, mga minamahal. Hallelujah. Lahat na narito, mga minamahal, ay pagmamayari ng ating dakilang Diyos. Sa bawat pagpapagalan, mga minamahal, hallelujah, ng tao, mga minamahal, mayroong pagmamayari diyan ang mahal na Panginoon.
Sa madaling sabi, mga minamahal, yung tinatawag na ikasampu, mga minamahal, at handog, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, yung ikasampu, mga minamahal, yan po yung mga minamahal banal, mga minamahal, haleluya, na pagmamayari ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dapat hindi natin pwedeng bawasan, mga minamahal, dahil katiwala lamang nga tayo, mga minamahal. Sabi nga ni Apostol Pablo, mga minamahal, sa unang Korinto, ang kabanata 4, at ang talata po ay 2, ito po sinasabi, bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala, na ang bawat isa ay maging tapat. Lahat magsabing, praise the Lord. Maging tapat, mga minamahal. Yung bawat katiwala, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal. Yung tinatawag na tapat, mga minamahal, na sa bawat mga minamahal katiwala, mga minamahal, nandyan, mga minamahal, na malinis ang puso ng isang tao, mga minamahal. Na siya'y laging tapat, mga minamahal, dahil katiwala lamang, mga minamahal. Sa madaling sabi, katiwala lamang, mga minamahal, wala siyang pagmamayari, mga minamahal. Hallelujah, dito sa lupa ito, bagkus sa pagmamayari lahat ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Subalit mayroon tayong sinusunod, mga minamahal, hallelujah, ayon sa banal na kasulatan, mga minamahal, yung ikasampu, mga minamahal, yan po ay banal, yan ay pagmamayari ng mahal na Panginoon, dapat nating ibalik, mga minamahal, dahil tayo ay katiwala lamang, mga minamahal. Lahat ng nakaunawa, magsabing, praise the Lord. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos na buhay. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa Malaktias 3, mga minamahal, hallelujah, at ang talata po ay 10, mga minamahal. Dapat, mga minamahal, hallelujah, magbigay muna tayo sa mahal na Panginoon bago tayo pagpalain. Hindi sinabi sa Biblia, mga minamahal, na magbibigay muna ang mahal na Panginoon at tayo ay bibigyan. Lahat ng nakakaunawa, magsabing, praise the Lord. Basahin ko po, mga minamahal, dalhin ninyo ang buong ikasambung bahagi sa kamalig. Dalhin daw po natin, mga minamahal, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ito, mga minamahal, lagi nating naririnig, mga minamahal, sa ating mga pagpapaliwanag sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah. Kung ating intindihin, mga minamahal, hallelujah, na mga minamahal, dapat, mga minamahal, hallelujah, para umabot, mga minamahal, ang pagpapala sa atin, mga minamahal, ibalik muna natin, mga minamahal, hallelujah, ang pagmamayari ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Hindi aandar, mga minamahal, ang ating mga sasakyan, mga minamahal. Hindi gagana, mga minamahal, hindi magkakaroon ng ilaw, mga minamahal, ang ating mga chapel, mga minamahal, kung walang kuryente. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil ang babayarin, mga minamahal, sa kuryente, mga minamahal, hindi rin po yan basta-basta. Malaki yan, mga minamahal. Mayroon tayong Wednesday, mayroon tayong Friday, mayroon tayong Linggo, may puri sa umaga, may puri sa gabi. Sa madaling sabi, mga minamahal, malaki ang hallelujah na ating nakukonsume, mga minamahal, hallelujah, sa kuryente, mga minamahal, at nagkakaroon, mga minamahal, hallelujah, ng krusada, tulad na lamang, mga minamahal, hallelujah, ng 2 araw ng krusada sa Palawan, sa may Kulyon, mga minamahal, hallelujah, nagkaroon dyan ng 2 krusada, mga minamahal, sa dako ng Palawan, mga minamahal, na hallelujah, hawak, mga minamahal, ng San Carlos Outreach, hindi basta-bastang gastusin, mga minamahal. Yan yung tinatawag, mga minamahal, na magkakaroon ng pagkain sa aking bahay, mga minamahal, upang magkakaroon, mga minamahal, ng ating mga gastusin, mga minamahal, at may magamit, mga minamahal, sa hallelujah, sa bawat paghayo natin, mga minamahal, upang ang mga kaluluwa, mga minamahal, ng ating mga kababayan, mga minamahal, ay makarinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng nakukunawa, palapakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, dahil po minamahal, napakabilis ng ating oras, mga minamahal. Batid na natin, mga minamahal, yung 20%, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, yan po, minamahal, ay maliit lamang. Mga minamahal, yan po sinasabi at tinuturo ng ating galang-galang mga Pastor Velasada Almeida, yung 20%, mga minamahal, na sumunod po tayo, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sabi, mga minamahal, kung malaki ang ating pag-ibig sa mahal na Panginoon, huwag po tayong makontento sa 20%, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, ang kailanman na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na buhay, mga minamahal, kailanman, mga minamahal, sa bawat araw-araw, sa bawat taon, hindi ka pinabayaan ng ating dakilang Diyos, hindi ka pinagkulang ng mahal na Panginoon sa madaling sabi, mga minamahal, grabing pagmamahal ng mahal na Panginoon sa iyo, mga minamahal, kaya mga minamahal sa 20%, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, 10%, yung 10%, mga minamahal, kung malaki ang pag-ibig mo sa mahal na Panginoon, huwag kang makontento, pwede mong gawin 30%, 40%, mga minamahal, ayon sa ipinasya ng iyong puso. Mga minamahal, palapakan muna natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, lahat magsabing, praise the Lord. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ilabos na po natin, mga minamahal, ang ating pagkakaloob, mga minamahal, din napakabilis ng ating oras, mga minamahal, at akin na po tinatawagan naman ng langit, mga minamahal, sa ating beloved elder, beloved brother, John
Amaro. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord for the ating dakilang Diyos. God bless you po mga minamahal sa ating beloved singer, mga minamahal. Hallelujah sa bawat nagkaloob, mga minamahal. Mag-ibalik po yan, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah ng di mabilang po na pagpapala, mga minamahal. Po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sa inyo po pagtatagal, mga minamahal. Tayo na po tumayo, mga minamahal. Hallelujah bilang pagbibigay galag, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nadadalhin po ng ating mga aral, mga minamahal. Hallelujah. Akin naman tinatawagan, pinagkaloob mo sa ating beloved elder, beloved brother, Saldi Di Guzman. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. God bless mahal na kapatid and beloved brother Junior. Praise the Lord. Beloved elder Junior. Dumalangin po tayo mga minamahal upang tayo samahan ng ating dakilang Diyos na buhay. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamambanal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan namin pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, dumudulog sa tronong biyaya, sa luklukan ng iyong awa sa kalangitan, mahal na pagpupuri. Nagpapasalamat sa buhay po na yung taglay, hiram namin sa iyo, mahal na Panginoon. Sinasamba ka namin, O Diyos, sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon. Salamat po sa bawat yugto ng pagkilos mo, mainam sa aming kalagitnaan, tanda na kami kinabagang kinalulukdan, mahal na Panginoon. Kaya salamat po sa pagkilos mo na mainam sa amin, kalagitnaan, mahal na Panginoon. Sa mga papuring awit alay po namin, mahal na Panginoon, sa buhay na patutuin yung mga anak ng kalwatian, ng hanggang pag-ibig, kapangyarihan, katapatan yung mga anak sa pagbibigay ng kaputandog, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa bahagi
na iyong banal na salita. Ang salita mo ay para sa aming lahat, mahal na Panginoon, maging nawa. Isang awitin, mahal na Panginoon, na makatamis na aming tanggapin ito, katulad ng pukyutan, mahal na Panginoon, ay aming tagawag nawa, maging kasakitan o magdamdam ang bawat isa sa amin, sapagkat itong aming buhay, kaligtasan patungo sa iyo, mahal na Panginoon. Sumamin nawa ang pag-ibig mo, mahal na Panginoon, pagkaunawa. Wala po kami, mahal na Panginoon. Sa iyo nagmumula ang lahat, mahal na Panginoon, kapurihan, kaluwatian. Mahal na sa iyo nagmumula sa pagkatay ko ang gumagawa sa amin ng mga dakilang tanda, himala. Mahal na Panginoon, kung bakit kami naririto. Sa iyo nagmula sa mahal na Panginoon, ang lahat na ito, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa pangkalatan. Nalangin po na ang beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, aming beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Mapalad po tayo mga minamahal, sapagkat naririto po tayo mga minamahal pang sundin ang banal na kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mapalad po tayo ngayon mga minamahal, sapagkat ang Diyos natin ay nagkatawang tao, mga minamahal, sapagkat hindi po siya nagkatawang tao, mga minamahal, para iko, mga minamahal, ang mundong ito ay wala na, mga minamahal. Noong panahon noon, mga minamahal, ang nakakagawa ng kasalanan, mga minamahal, ang kaparusahan, kamatayan, mga minamahal. Noong unang panahon yon, mga minamahal. Pag nangalunya ka, ang hatol sa iyo, kamatayan. Sa araw ng gawain, mga minamahal, mahuli ka na namumulot ng patpat upang ikaw ay magparingas, mga minamahal. Ikaw ay hatulan ng kamatayan. Dadaling ka sa harapan ng kapaminto at babatuhin ka hanggang mamatay. Ganun po kahigpit noon, mga minamahal. Suwail ka sa magulang mo, ang hatol kamatayan, mga minamahal. Lahat po sa kamatayan ang gumagawa ng kalikuan nung panahon na yun, mga minamahal. Kaya nga, tinawag po siya, minamahal na Panginoon ng mga ukbo, mga minamahal. Sapagkat lahat ng sumasalangsang sa Kanya, mga bayan, mga tao, mga minamahal, inahatulan ng kamatayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po mapalad tayo, mga minamahal, sa pagkakatawang tao ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bakla tumboy, pinapatay, mga minamahal. Ngunit ngayon, ang Diyos natin ay nagmamahal sa mga makasalanan, mga minamahal. Pag-ibig, mga minamahal, ang nangingibabaw ngayon nung siya makakatawan tao, mga minamahal, sapagkat nakita na mahal pa ng tao ay walang magagawa, mga minamahal. Iniibig niya makasalanan, ngunit ang kasalanan ay kanyang kinapuputan. He loves sinners, but He hates sin, mga minamahal. Kaya yun po yun dapat nating iwasan, mga minamahal, na magalit ang mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, sa mga ginagawa natin na kalikuan natin sinasadya na po, mga minamahal. Ang ibig na mahal na Panginoon, tayong lahat ay mga ligtas ang magsisi, mga minamahal. Ayaw ng mahal na Panginoon ay saman sa atin ay mapahamak, mga minamahal. Kaya nga pahamagatan po natin, God not willing that any should perish, na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, mga minamahal. Yun po yung nais ng Diyos sa atin, mga minamahal. Nagkasala tayo, mga minamahal, at tayo nakakilala sa mahal na patawad po tayo, mga minamahal. Nagkasala tayo ng pangalawa, pinatawad pa rin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pangatlo, sinasadya na po natin, mga minamahal. Kaya tignan po natin ang kabutihan ng Diyos at ang kabaksikan niya, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, pakibasa po dito sa pangalawang Pedro 3:9. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ikalaw Pedro, Kapitulo 3, ang talata po ay 9. Ganito po sinasabi, hindi mapagpaliban ng Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng pagpapalibang ipinalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya inibig ng sino man ay mapahamak,
kundi ang lahat ay magsipagsisi. Amen. Pagsisisi, mga minamahal. Maka-Diyos na pagsisisi, mga minamahal, ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo hindi mapahamak, mga minamahal. Sapagkat ang Diyos, mga minamahal, nagbigay ng halimbawa sa atin, mga minamahal, na dapat nating tahakin, mga minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, hindi liko ang Diyos, mga minamahal, sa pag-ibig na pinapakita natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagsunod, mga minamahal, sa pinangaral sa atin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Na 3 bisis po tayo dadalo, mga minamahal, upang matiyak po natin ating kaligtasan, mga minamahal. Sa ganitong bagay, nakikita ng mahal na Panginoon mula sa ating puso na naglilingkod na may kagalakan, mga minamahal, hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ang ating pagtitiis na ito hindi may aambing, mga minamahal, sa kaluwatian na naghihintay po sa ating mga minamahal sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. O kaya, dumating, nakukunin ka na ng mahal na Panginoon dahil nais ka niya ng lumigay at wala ng karamdaman, wala ng kabigatian, wala ng lahat, mga minamahal. Kaya nga sinasabi natin palagi, ang mamatay kay Kristo ay paginabang, mga minamahal. Kaya pasalamat po tayo sa dakilang kahabagan ng pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ano ang pipiliin mo, mahal na kapatid, sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, na huwag natin ilagak ang ating pag-iisip sa mga bagay sa ibabaw ng lupa, mga minamahal. Kung dumating sa iyo, mga minamahal, ang mga pagpapala, dapat mo yung kagalak, mga minamahal, sapagkat nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ngunit titignan po natin ang mga pagpapalang ito, mga minamahal, baka tayo po yung masilo ng pagpapalang ito, mga minamahal, na iwanan po nating aning pag-ibig, mga minamahal, na aandap-andap na lang parang firefly o isang alitap-tap na kumititap yung ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mabait ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi na mabigat, mga minamahal. Yung pinapagawa na pinangaral po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Dito nga po, sabi ng banal na kasulatan, tayo sumagana sa gawain ng mahal na Panginoon. 3 araw lang ang inihiling ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat mismo ang Diyos din na nagsabi, ako'y nalulugod sa inyong ginagawa, mga minamahal. Pagkatapos hindi mo pa mapunuan itong 3 araw na paglilingkod, mga minamahal. Anong pipiliin mo, mga minamahal? Pinagpala ka ng mahal na Panginoon na wala sa iyo ang pagpapala mo at nanatili sa iyo ang una mong pag-ibig, mga minamahal. Galak na galak ka, bagat dumating ang pagsubok sa iyo na wala ang lahat, mo't iniwanan ng mahal na Panginoon ang una mong pag-ibig na galak-galak na dumalo ka ng 3 bisis. Ano po ang pipiliin natin? Pagpapala na naiwan natin yung pag-ibig, aandap-andap na yung paglilingkod natin, o nawala ang mga bagay sa iyo, mo't iniwanan ng mahal na Panginoon ang una mong pag-ibig at galak na galak ka sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ano po, mga minamahal, ang ating pipiliin, mga minamahal? Kaligtasan o mawalay tayo sa mahal na Panginoon? Hindi biro, mga minamahal, ang ginagawa natin. Ang Diyos ay Diyos nga po, mga minamahal. Ang langit at ang lupa ay lilipas na dapat ni isang kudlit sa aking salita, mananatili at mananatili, magpakailan-kailan pa man. Hindi natin pwedeng sandigan ang ating karunungan, mga minamahal, sapagkat tayo po'y mapapahamak. Kung ano po ang sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, para tayo maingatan, mga minamahal, dito sa lupa, mga minamahal. Pakibasa po sa 1:12 po, mga minamahal. 1:12 po, mga minamahal. Ang Ebanghelyo ay San Juan, ang kabanata po ay 17. 12 po. 17:12. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay San Juan, ang kabanata po ay 17, at ang talata po ay 12 hanggang 13. Amen. Amen. Praise the Lord. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko.
At isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Sa 13, ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo. At Praise the Lord. Dosi lang po. Amen. Praise the Lord. Kita niyo po mga minamahal. Habang ako'y sumasa kanila, ay binabantayan ko sila. Di isa man ama ko ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang masunod ang banal na kasulatan. Kaya napakalaga po mga minamahal ang banal na Espiritu na mahal na Panginoon na nasa atin mga minamahal. Sapagkat ang dyablo, mga minamahal, ay bumaba sa lupa na may malaking galit, mga minamahal, sapagkat kunting panahon na lamang alam niya na mayroon siya. Sino po, mga minamahal, ang mga nabibiktima ng dyablong ito, mga minamahal? Alam natin, napakagulo ng mundo na ngayon, mga minamahal. Ang India, Pakistan, nagdidigmaan na rin po, mga minamahal. Lumalala ang tensyon, mga minamahal, sa West Philippines, mga minamahal. Ang malalaking bansa, hindi na po mapigilan, mga minamahal. Talaga pong andyan na po, mga minamahal. Huwag na mangyari sapagkat pag gumamit na po, mga minamahal, ng nuclear weapon, mga minamahal, tatawagin na po nating Armageddon ito. Katapusan na po ng mundo. At may pangako po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ni isa man, walang napahamak sapagkat binabantayan ko sila. Malamang mangyari, kisap mata, mga minamahal. Ay sasapiling na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung hindi mo pinapangalagaan, mga minamahal, ang pagdalo ng 3 bisis sapagkat ikaw naman ay malaya, mga minamahal. Yung pananampalataya mo na kayang hipuin, yung maestra, yung employer, mga minamahal, yung amo mo, mga minamahal. Pwede mong iwanan yung pira, mga minamahal, at malaya kang makadalo, hindi mo ginagawa itong mga minamahal. Maliban lang kung napakabigat na katwiran, mga minamahal, na katanggap-tanggap po sa mahal na Panginoon. Alam natin ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, kinalimutan niya na ang kanyang sarili, tumatangis araw-gabi ang kanilang pagkain, kanilang luha, sinong ang kamatay, maging kamatay. Ayan, kanilang hinamak, mga minamahal. Nag-aayon na palagi, nagkukursada, mga minamahal. Kita niyo po, mga minahalimbawa na pinakita ng ating minamahal, ginagalang na mahal, mga magulang natin sa ating mahal pa na ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Pag-ibasa po dito, mga minamahal. Dito po sa 1 Pedro 2:21. Aklat po ng unang Pedro sa Kabanata 2, talatay 21, sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya. Amen. Amen. Praise the Lord. Alam natin, mga minamahal, nung nagkataong-taong ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, alam natin ang nais niya, mga minamahal. Huwag na po tayong liliko, mga minamahal. Maliwanag po yung sinabi ng banal na kasulatan na tayo po sa katotohanan, iniwanan tayo ng halimbawa na dapat natin tahakin, mga minamahal. Kung ano yung inilakad ng mahal na Panginoon sa mga apostol, mga minamahal. Kung titignan natin, ang Ebanghelyo ng Kaligtasan ay sa bagong tipan, mga minamahal. Alam natin, mahal na Panginoon, lahat ng mga apostol hindi na tumingin sa mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal, sapagkat ang mga bagay sa sanlibutan ay binigay na kay Satanas, ang karya ng sanlibutan. Kaya nga nung ang ating mahal na tinukso, mga minamahal, lumod ka sa akin at bibigay ko ang karyan sa sanlibutan, sapagkat ibinigay na sa akin. Unawain po natin, mga minamahal, hindi po, mga minamahal, na masama, mga minamahal. Bilang tayo sa piskal pangatong ating pangailangan, mga minamahal. Ngunit tandaan po natin ang salita ng Diyos sa salita ng Diyos, mga minamahal. Hindi natin pwedeng baliin, mga minamahal, sapagkat tayo po ay kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. For God so loved the world and gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life.
Kung maniniwala daw tayo sa salita at susunod tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon, tayo po hindi mapapahamak, mga minamahal, kundi ang anak ng kapamakan upang masunod ang banal na kasulatan at tayo pa rin po ay magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Number 1 na kalaban ng buong mundo, mga minamahal, yung mga gadget po natin. Kita nyo po, nangyayari ngayon, 12 years, nasa pagdadalang tao na, mga minamahal. Karamihan, 12 years hanggang 15 years, mga minamahal. Dahil nga po sa cellphone yan, mga minamahal. Dahil sa paglago ng kalaman ng tao, ay lumago din ang katampalasanan ng kasamaan na sinasabi ng banal na kasulatan. Bumaba ang diablo dito na may malaking galit, mga minamahal. Ano yan? Yung po yung inaalipin tayo ng kasalanan ng mga taong walang espiritu ng Diyos, mga nagpapabaya sa kanyang banal na gawain, mga minamahal gusto niya. Aandap-andap siya, mga nasusunod niya yung kanyang sarili, mga minamahal. Wala pong kaligtasan diyan kung tumitingin ka na sa mga bagay sa sanlibutan na pag-aari ng kaaway, mga minamahal. Delikado po tayo. Ito po yung pagpapaalala, mga minamahal. Dahil yung pagpapala na binigay ng mahal na Panginoon sa karunungan natin sa pag-aaral, yung mga trabaho natin tagumpay, mga minamahal. Muni-muniin po natin yan. Bakit yan po yung magpahamak sa atin sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, huwag niyong ilagak inyong pag-iisip sa mga bagay sa sanlibutan, sa mga ibabaw na nasa lupa, na ito hindi nang gagaling sa Ama, kundi nagmumula sa sanlibutan, kundi ang gawain po natin kung ano yung kalooban ng mahal na Panginoon, na tayo laging sumagana sa gawain ng mahal na Panginoon. Sundin natin ang kanyang kalooban sapagkat hindi pinapakinggan ng Diyos sa mga taong makasalanan, kundi yung gumagawa ng kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Pakibasa po yung ginagawa natin, mga minamahal, dito po sa Hebrews 6:10 po, mga minamahal. Hebrews 6:10 po, mga minamahal. Ang sulat sa mga Hebreo, kabanata po 6, at ang talata po ay 10, ito pong sinasabi, sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang iyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa kanyang pangalan, sa inyong paglilingkod sa mga banal, at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. Amen. Amen. Sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakikita sa kaniyang pangalan, sa inyong paglilingkod sa mga banal, at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. Ang paglilingkod, mga minamahal, hindi andap-andap kung anong nais mo lang na araw, doon ka dadalo, mga minamahal. Sarili mong kaunawaan yun. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, matuwid sa tao mo't ang dulo noon ay kamatayan. Ang salita ng Diyos ay salita. Huwag natin dadagdagan, huwag natin babawasan. Pagdadagdagan po natin, mga salot ay darating po sa ating babawasan natin. Hindi po tayo magmamana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Sapagkat mismo nagsabi, mga minamahal, kung binabawasan natin, aalisin ng mahal na Panginoon ating pangalan sa aklat ng buhay, mga minamahal. Napakaigsi ng buhay natin dito, mga minamahal. Ilang sandali, hindi natin alam ang bukas, mga minamahal. Wala na pong sinabi sa banal na kasulatan na ipinangaral ng ating mahal na Panginoon. Ipinangaral ng mga apostol na ito ay giginhawa pa itong mundong ito, mga minamahal. Kung babasahin natin yung lumang tipan naroon, mga minamahal, kaginawaan pa na ito sa alam natin, mga minamahal, ito ay giginhawa pa. Walang ipinangaral ng ating pinakamamahal pa ang Diyos na nagkatawan tao, mga minamahal. Walang ipinangaral ng ating puso't isipan, mga minamahal, ay matuon sa mga bagay, mga minamahal, na sinabi niya magtatagal pa itong mundong ito. Hindi na, mga minamahal. Naganap na ang lahat, mga minamahal. Ipinangaral mga apostol, mga minamahal. Kung anong mayroon tayo, mga minamahal, kasya tayo sa ating tinatangkilik, mga minamahal. Hintayin natin ang pag-asa, mga minamahal, ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Napagkat sa mga kapagitan ito ay siyang magdadala sa atin sa kaligtasan buhay na walang hindi ng kayamanan, hindi ng kasaganaan, mga minamahal. Sapagkat kung napupunta na po ang ating puso sa lupa, mga minamahal, doon din pupunta ang iyong puso, mga minamahal. Kaya mas mapalad po yung nawala ang sa kanya mo't nanatili na malapan ng kanyang unang pag-ibig. Mas higit na pasalamatan mo yan kasi sumagana ka't nawawala yung unang pag-ibig mo sa mahal na Panginoon. Yan po yung katotohanan. Hindi biro ang paglilingkod. Hindi biro ang kaligtasan, mga minamahal. Nagdusa ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi niya, ay hindi ko kinabagan, ay kakabagan ko na.
Ang hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayan ko. Ang hindi ko iniibig ay ibigin ko na. Kung unawain po natin ito, mga napakalalim, mga minamahal, ang nais parating na malaw sapagkat nakapahalaga po ng kaligtasan, mga minamahal. Dalawa lang ang pupuntahan ng tao. Buhay na walang hanggan sa piling na mahal na Panginoon. Anong pipiliin, mga minamahal? Sa dagat-dagatang apoy, mga minamahal, yung mga anghel, mga minamahal na humadlang sa mahal na Panginoon, nagmataas, mga minamahal, sinunod nila ang kanilang sarili, sila din narito sa banal na kasulatan, mga ayaw nilang dumating yung panahon na yan sapagkat sila din po, mga minamahal, huhukumin na mahal na Panginoon. Ang diablo, ang mga anghel na hindi sumunod sa mahal na Panginoon, yun po yung kinakatakutan niya, yung kalawang kamatayan, ang dagat-dagatang apoy, kung saan ang ay hindi mamamatay sa kanila. Pagtangis araw at gabi, mga minamahal, mananagoy habang buhay. Napasakit, mga minamahal, ang madampi mo ang sarili mo sa munting apoy, mga minamahal. Mutan sabi ng banal na kasulatan sa ikalawang kamatayan, mga minamahal, dagat-dagatang apoy. Magpasawalang hanggan, mga minamahal. Anong pipili mo kunting pagtitiis sa mundong ito? Pagsunod sa banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Anong pipiliin po natin? Harap po tayo sa buhay na walang sa gusto natin, mga minamahal. Maraming kahabag-habag, mga minamahal, ating kababayan, mga tao na walang Espiritu ng Diyos. Kaya nagkakaroon ng digmaan, kaguluhan, mga minamahal, ng mga salot, yung mga minamahal na lumalaganap ngayon, mga minamahal. Noon, ang panahon noon, Panginoon ng mga hubuan tao sa Kanya ngayon, mga ikinumberte na mahal na Panginoon. Yang galit niya sa kasalanan sa pamamagitan ng lindol, mga minamahal, sa pamamagitan ng baha, mga minamahal, sa pamamagitan, mga minamahal, ng heatwave, mga minamahal. Itong mainit na panahon, mga minamahal, mga karamdaman na walang kagalingan, dyan na po napunta, mga minamahal. Yung hukbo ng Panginoon, mga minamahal, na siya mismo nakikipaglaban, mga minamahal, sa pamamagitan ng kanyang pinilit hinirang sa pamamagitan ng lakas at ng kapangyarihan. Ngayon, mga salot na, mga minamahal. Sapagkat nais gawin talaga na mahal pa itong mga salot na dumarating, sapagkat kung hindi niya po gagawin ito, mga minamahal, walang manunumbalik, mga minamahal. Ang mga Kristiyano pa isi-isi lang, mga minamahal. Yan, kunting ulan lang, mga minamahal, katulad ng overnight. Ilan lang po kami dito, mga minamahal. Sino pa makapaghiwalis sa ating mahal na Panginoon? Ito hindi lamang para sa inyo, para sa akin ito, mga minamahal. Alam ng mahal na Panginoon bawat isa sa atin, walang maililihim sa ating bawat isa sa harapan ng mahal na Panginoon, sapagkat tayong lahat, mga minamahal, ay haharap sa hukuman, mga minamahal. Haharap tayo sa hukuman, mga minamahal. Kaya piliin po natin kaligtasan, mga minamahal, pinangaral po sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kita niyo po ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lila Almeida. Nagkaroon po pa siya sa panahon para sa kaliwan ng laman, mga minamahal. Sa pagkain, mga minamahal. Wala na po, kundi sa pagtangis, mga minamahal. Hanggang dumating, mga minamahal, yung pinakamabigat na nangyari sa kanyang buhay, mga minamahal, yung pagkawala ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Lagi pa rin tayong tinitignan na mahal na Panginoon. Ang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor, mga minamahal, makasama niya na, mga minamahal, ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Kita niyo po, mga minamahal, 2000 umakyat ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Kung hindi po nagkakamali, 2004 kinuha ang ating beloved Honorable Assistant Pastor, mga minamahal. Grabing kapagitian, grabing pag-iyak, pagtangis, pagsigaw, napakasakit para sa kanya. Sa kabila ng ginawa niya, ang lahat ng mga ito, hindi siya tumingin dun sa mga bagay na yun. Tayo pa rin tinignan na mahal pa, pinanatili pa rin ang buhay ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada sa kalagayan niyang yun, mga minamahal. Kailan lang kinuha na mahal na Panginoon ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida? Kung tutusin, mga minamahal, nung nagkaganon na ang ating beloved Honorable Pastor, inabot pa ng ilang years, mga minamahal. 2004, ginawa ang ating beloved Honorable Pastor, kailan lang, ito nakaraang taon lang, mga minamahal. Tingnan niyo po yung kalagayan niya, mga minamahal, hindi na siya makakilos.
andun pa rin yung pag-aayon niya, pagtangis niya, tangkikita tayo, nagkakaisa, nagmamahalan na rin pa rin, na lumalago pa rin, mga minamahal, kanyang pinagpagalan, mga minahiharap tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung kalagayan niya, mga minamahal, kundi lang tayo umaasa sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi natin matiis yung kalagayan ng ating beloved Honorable Pastor Bel Estrada Almida na kanya minamahal, pinagtiisan, mga minamahal, ginampanan pa rin kanyang tukulin sa kalagayan niya, mga minamahal. Alam niyo po ang kalagayan ng ating beloved Honorable Pastor. Nung mawala na po ang ating beloved Assistant Pastor Lina si Almida, nawala na sa kanya ang lahat, mga minamahal. Nang dahil sa iyo, mga minamahal, sa ating lahat, mga minamahal, sa mga tao pa, mga minamahal na magpapakumbaba sa mahal na Panginoon. Nandahil sa atin, sa mga tao pa, mga minamahal. Kaya dinugtungan pa ng 20 years mahigit sa kalagayan niyang iyon, mga minamahal. Kung sa atin lang yun, mga minamahal, yung kalagayan natin ganun, mga minamahal, talaga pong mahal na Panginoon, kunin mo na ako sa kalagayan kung di mo ako pagagalimot. Hindi, ganun ang ginawa ng ating minamahal, ating mahal na Panginoon. Kundi tayo po ipinatatagpan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kabila ng kalagayan niya, mga minamahal, walang humiwalay, mga minamahal, naroon pa rin pananampalataya, nananiriwa pa rin salita na ipinangaral ng ating minamahal sa ating puso, mga minamahal, sa ating puso, mga minamahal, sila'y buhay, hindi sila patay, mga minamahal. Kahit hindi natin sila nakikita, sila'y buhay, mga minamahal. Itong pinapangaral natin, itong ipinamumuhay natin, lahat galing sa ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ilan niyo po nangyayari sa buong sanlibutan. Grabe na ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Mga anak niya, sinusunog niya, asawa niya, pinapatay niya, mga minamahal, sa loob ng tahanan mismo. Sila nagpapatayan, mga minamahal, hindi gawa ng tao ito, kundi gawa ng masamang espiritu, mga taong walang espiritu ng Diyos, mga minamahal. Kung bakit nagkakagulo sa gobyerno, sa buong mundo, mga taong walang espiritu ng Diyos, sapagkat kung nananan ang banal na espiritu ng Diyos sa tao, mga minamahal, magkakaroon nga ng pag-ibig ang tao, mga minamahal. Magkakaroon ng kapayapaan sapagkat sinalita ng bibig ng Diyos, mga minamahal. Ang kailangan ng tao ay espiritu ng Diyos, mga minamahal. Saan mo makukuha ito? Sasumpungan mo sa buong katotohanan. Masusumpungan natin sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Asa yung sinasabi, ang Diyos tagapagligtas. Kung nariyan ka sa kinalalagyan mo, pagdating ng lindol, natatabunan ka. Kung andyan ang digmaan, mga minamahal, napapahamak ka. Nagsasalimbayan, sasakyan, papawid, dagat man, lupa, napapahamak, walang Diyos na tagapagligtas. Bakit? Ang sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos ay pag-ibig, tagapagligtas, mga minamahal. Kaya magmuni-muni po tayo, aming minamahal na kababayan, ating mga webcast viewers po, mga minamahal. May Diyos na nagpapagaling ng karamdaman. Kahit anong uri ng karamdaman, mayroon sa iyo pagagalingin na mahal na Panginoon. Kahit saan naroon ka, mga minamahal, ikaw ay liligtas ng mahal na Panginoon sapagkat sinalita po ng bibig ng Diyos. Kung ituris mo, gagawin kanya, mga minamahal, isang taong mabait, mga minamahal, mawawala sa iyong pagka-drug addict, mawawala sa iyong pagnanakaw, killer, murderer, babaguhin ka ng mahal na Panginoon. Kung nanahan na sa iyong banal na espiritu ng mahal na Panginoon, saan mo masusumpungan yun, mga minamahal? Sa inyong gawain, mga minamahal, kung ang salita na mahal nagaganap sa inyo, ang pagbabago, ang kagalingan ng karamdaman na nagmumula sa Diyos. Mga bakla tumbuhay, nagbabago, sabi ng banal na kasulat, ang binabago. Ang lahat na nagpapakumbaba, iniligtas ng lahat ng halpa na nagpapakumbaba sa Kanya. Salita ng Diyos ito, mga banal, ang Diyos, banal siya. Hindi pwedeng hindi mangyari ang Kanyang sinalita, mga minamahal. Hindi pwede na sisirain niya, mga minamahal. Antipan niya sa tao, mga minamahal. Kung wala kang natatanggap na kagalingan, walang nag-iingat, nagliligtas sa iyo, walang kapayapaan sa loob ng tahanan, sa loob ng tahanan, mismong mga anak mo, pinapatay mo, sinusunog mo, nagpapatiwal ka na, mga minamahal. Yung mental health na yan, anxiety, depression, mga minamahal. Ang daming namamatay, mga minamahal. Kaya hanapin niyo ng katotohanan upang kayo mapalaya dyan sa anxiety na yan. Mga walang magagawa ang doktor.
Mga minamahal, walang magagawa kahit sino ang tao, mga minamahal. Kailangan ng tao, mga minamahal, ang katotohanan, manahan sa kanilang banal na espiritu, na malapay mo pagnanahan ang banal na espiritu sa puso ng tao, magkakaroon ng siyam na banal na espiritu nito, mahal na mga minamahal, at yun na po yung magkakaroon ng kaganapan ng salita ng mahal na Panginoon. Peace, love, joy, gentleness, long suffering, mga minamahal, gentleness, meekness, faithfulness, temperance, siyam na bunga ng Espiritu Santo. Pagnanahan sa iyo yan, kapatid, sa pamamagitan banal na gawain ito, dumalo ka. Ang salita ng Diyos ang mangyayari sa sobra-sobra ang pag-ibig ng Diyos sa atin, mga minamahal. Nananawagan lang po sa huwag natin pagmatigasin. May banal na kasulatan, mga minamahal. Saliksikin ninyo ang banal na kasulatan sapagkat nalalaman ninyong mayroon kayong buhay na walang hanggan. Kung hindi mo sasaliksikin ang banal na kasulatan, kung hindi ka makikinig sa propeta ng Diyos, mga minamahal, mananatili ka, kapatid, mga minamahal naming mga bisita, mga viewers po natin sa live webcast po, mga minamahal. Nananawagan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mararanasan nyo ang tunay na pag-ibig na mahal na Panginoon katulad ng nararanasan namin, mga minamahal. Kung alalahanin namin mga minangkabutihan ng Diyos, mga minamahal, napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung hindi buhay ang Diyos, mga minamahal, lahat kami dito, mga minamahal, karamihan, kalahati siguro ay wala na, patay na, mga minamahal, mga tinanggihan na ng doktor, mga minawala ng pag-asa, mga minamagulong tahanan. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ang salita niya ay tapat, tunay at punong-punan ng pag-ibig, mga minamahal na pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, muli sinasabi ko, mga minamahal, na ilagak po natin ang inyong ilagak po ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa, mga minamahal. Kolosas 3:2, mga minamahal. Kaya nga po, mga minamahal, sundin po natin, mga minamahal, ang kalooban ng mahal na Panginoon. Tayo ba'y pinagsasanggalang ng mahal na Panginoon. Walang mangyayaring kapamakan sa atin kung ang banal na Espiritu ay nananahan sa atin, punong-puno ng pangako ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Alam niyo po kung nananahan sa inyo ang banal na Espiritu Santo at ang siyam na bunga ng Espiritu Santo ay nananahan sa inyo, anumang kalagayan mo, mga minamahal, ang pakiramdam mo sa sarili mo, mga minamahal, ang lupa na narito ka ay langit na, mga minamahal, ang pakiramdam mo, kahit wala kang makain, ikaw ang pinakamayaman, mga minamahal, sa buong mundo, mga minamahal. Makita mo lang ang bubungan ng banal na gawain, mga minapara kang naglalakad sa alapaap, mga minamahal, yung matagal na oras na ating paglilingkod, mga minapakiramdam natin kulang pa, parang 1 oras, 2 oras, naramdaman po natin yung unang pag-ibig natin, gusto natin Wednesday, gusto natin Friday, mga minamahal, gusto natin Linggo na, mga minamahal. Unang pag-ibig na hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ito po, mga minamahal, hindi para saktan ang kalooban ng bawat isa sa atin, mga minamahal. Mag-ingat po tayo sa mga gadget, mag-ingat po tayo sa ating pag-aaral, mga minamahal. Bigay kaloob ng mahal na Panginoon niya mo, titignan po natin, baka masilo po tayo, mga minamahal, ng mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal, pinangako ng kaaway na mga bagay sa sanlibutan ay galing sa sanlibutan, hindi galing sa Ama, kundi galing sa tukso, mga minamahal. Huwag ka nang magnasa, malapit na, mga minamahal. Magtapat tayo, mga minamahal, sa dakilang layunin ng mahal na Panginoon. Alam niyo po ang pagbibigay, mga minamahal. Unang narinig ko, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, sobra pa ako nagalak, mga minamahal. Kaya ngayong bagong bili ko na rin, mga minamahal, binigay ko nga po sa gawain sa Bonifacio. Ayun, binayaran pa rin ako ng kunting halaga mo. Binigay ko, nakikita ko yung mga manggagawa, wala po sila, mga minamahal na mga bagay pa, mga minamahal. Dahil sa kagalakan ko sa pagbibigay, mga minamahal, hindi ako nagangad, mga minamahal, na kapalit noon, kundi yung kagalakan ko, mga minamahal, na makapagbigay, mga minamahal. Hindi ako naghangad sa pagbibigay ng mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal, sapagkat may pangako din naman ang Diyos, mga minamahal, na binabasa na pangako ng mahal na Panginoon dito
Sa ayaw at sa gusto natin mga minamahal, kung nagtapat ka sa pagbibigay ang pangako na mahal na Panginoon, salita na mahal na Panginoon, ibibigay sa iyo yan. Ngunit tignan po natin mga minamahal, bakit hindi po tinutugon na mahal na Panginoon ang ating mga panalangin? Pakibasa po sa Isaias. Dito po sa Isaias po, 59, talatang 1-2 po mga minamahal. At sundan po ng Santiago 4:3. Dito po sa aklat po ng Isaiah 59, sa talata po ay 1-2, narito, ang kamay ng Panginoon ay hindi umiksi na di makapagligtas, ni hindi man mahina ang kanyang pakinig na di makarinig, kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan, kayo at ang inyong Diyos, at inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo upang siya'y huwag makinig. At dito po sa Santiago 4:3 po. Santiago, sa 4:3. 4:3. Santiago 4:3. Kayo nagsisingi at hindi kayo nagsisitanggap, sapagkat nagsisihingi kayo ng masama upang gugulin sa inyong mga kalayawan. Amen. Unawahin po natin ito mga minamahal. Ba't ayaw na po natin mag-ayuno mga minamahal dahil natatakot po tayo na magutom mga minamahal? Hindi ba ang banal na gawain ito nagtagumpay dahil sa pag-aayuno ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved San Pastor Lina si Almeida, at sa lahat na matatapat na manggagawa mga minamahal. Sapagkat mismo, maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan, kung walang panalangin na pag-aayuno, hindi natin mababago ang ating buhay, mga minamahal. Sapagkat sa pag-aayuno po ang sinabi ng Isaias, mga minamahal, upang kalagan natin ang ating kasamaan, ang ating kahinaan. Yan po yung pag-aayuno na sinasabi ng banal na kasulatan, hindi lamang sa kapangyarihan. Na isa sa Isaias po yan, mga minamahal. Kung nanlulupay-bay ka, mag-ayuno ka, mga minamahal. Kung may nagagawa ka pa, mga minamahal, hindi kalugod-lugod sa paningin ng mahal na mag-ayuno ka, sapagkat nga po ang pag-aayuno ay pagkalag ng kasalanan. Yun po yung sinasabi ng panawagan ng pag-aayuno. Hindi lamang kapangyarihan, kundi mapapalaya ka sa iyong karamdaman, sa iyong mga kahinaan, mga minamahal. Kaya maliwanag po yung binasa natin, mga minamahal. Insan hindi tinutugon yung panalangin natin dahil mayroon tayong panalangin, mga minamahal, na alam ng Diyos, mga minamahal, na gagamitin lamang po natin sa kalayawan natin, sa pagpapaganda, pagpaparami, pagpapayaman, mga minamahal, nagbibilang ng kung ano-ano, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ko, mga minamahal, anong pipiliin mo mawala sa iyong unang pag-ibig mo? Mawala ang lahat ng mga bagay kung nanatili sa iyo ang binigay na malapay unang pag-ibig mo. Sumagana ka, mga minamahal, kung nawala na yung unang pag-ibig mo sa ating pinakamamahal. Sabi ng banal kasulatan, may laban ang Diyos sa atin na iniwanan natin ang unang pag-ibig natin. Ang mga mahal pa ng mga apostol, hindi nila iniwanan, mga minamahal, kanilang pag-ibig hanggang kamatayan. Ang mga bagay sa sanlibutan, ginawa lamang nila mga sukal, mga minamahal. Yung kayamanan dito sa sanlibutan, katulad ni Moises, iniwanan yung kayamanan ng Ehipto, mga minamahal, sunod lamang banal na kalooban na malapan upang makaparundo sa pangako sa Kanaan. Tayo ngayon ay sa langit, mga minamahal. Ano ang susundin natin? Wala akong pinapatamaan dito, mga minamahal. Nais lamang na malapay noon, mga minamahal, masigurado po natin ang ating kaligtasan, mga minamahal. Binigay ng mahal na Panginoon ang lahat, mga minamahal. Ibigay mo din, mga minamahal, ang nakalulugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Huling bersikulo na lang po, mga minamahal. Dito po sa... Ito po, maigpit na binibili ng mahal na Panginoon sa atin. 1:15-12, mga minamahal. Huling talata po, maganda na po ang ating... para sa awitin para sa mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng 1, kapitulo 15, ang talata po ay 12 hanggang 13. Ganito po sinasabi, ito ang aking utos na kayo mga ibigan sa isa't isa na gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang may lalong dakilang pag-ibig kaysa rito na ibinigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan. Amen. Gantihan natin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Magibigan tayo, mga minamahal.
Sapagkat tayo isa mga minamahal sa katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo mga sanga. Kung nasasaktan ng isang sanga, lahat nasasaktan lalong-lalo na po ang puno mga minamahal. Sapagkat kung nasa atin pa rin mga minamahal, ang pagkakampi-kampi, tayo pa rin ay nasalaman mga minamahal. Kung hindi pantay-pantay ang ating pagtingin sa ating kapwa, kahit sino man, mga minamahal, ikaw pa rin nabubuhay sa laman, mga minamahal. Sapagkat lagi kong naaalala ang sabi ng ating beloved assistant pastor Lina Sila Almeida, kung kayo, mahal niyo kami, sabi niya, lahat tayo magmahalan. Kung sasabihin niyong mahal niyo kami at mayroon kang kinapupuutang isasabi ng ating beloved assistant pastor, hindi niyo kami minamahal, kundi isang pag-iidolo katulad ng pagsamba sa Diyos-Diyosan, mga minamahal. Tayo harap sa hukuman, mga minamahal, hindi nagtatangi ang mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Hindi nagtatangi ang mahal na Panginoon. Lahat ng tao kakahabagan ng mahal na Panginoon. Kaya nga lagi yan sinasabi, palagi mga minamahal. Nagbago ang lahat, mga minamahal. Ang hindi ko minamahal, mamahalin ko na. Ang hindi ko kinawaan, kaaawan ko na. Hindi ko bayan, ay gagawin ko ng bayan ko. Salita ng mahal na Panginoon ng punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan at katotohanan. Yun po yung susundin natin, mga minamahal. Huwag natin sundin ang ating sarili, mga minamahal. Kung sinusunod pa rin natin sarili, nawawalay tayo sa banal na kalooban, tayo namumuhay pa rin, mga minamahal, sa laman, mga minamahal, sa sanlibutan ito, mga minamahal. Hindi sa kalooban, hindi sa espiritu, mga minamahal. Delikado po yan, mga minamahal. Malapit na pong mangyari ang lahat. Nakakma na, mga minamahal, ang digmaan sa buong mundo, Armageddon. Nuclear war. Kaya nga sinasabi niya, pag naganap na yung nuclear war, mga minamahal, yun na po yung tinatawag na Armageddon, wakas ng daigdig ng panahon. May pangako po ang mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Bago gunawin ang mundong ito, kukunin niya tayong buhay, mga minamahal. Kaya nga, wala man isa napahamak ang ako sapagkat ako'y suma sa kanila at binabantayan ko sa kanila, suma sa kanila ako hanggang sa wakas ng panahon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, wala hanggang pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang makapiling ka, Jesus, sapat na sa akin. At sasabihin, Ang sasabihin mong anak, maging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Mapapiling natin siya kailan pa man. Ang makapiling ka, Jesus, sapat na sa akin. Ang sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling natin siya kailan pa man. Sabi nila, kay ganda raw ng langit. Amen, hallelujah. Mamamasyon ay naroon, lansangan ay ginto. Bulaklak noon ay di kumukupas. Kagandahan nito'y walang wakas. Sa nila wala na ang kahirapan. Pagdurusa at hinagpis ay mapaparam. Ngayon ako ay dumadalangin sa Panginoong, ito ang aking ibig.
Ang makapiling kay Jesus, sapat na sa akin. Ang sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling natin siya kailan pa man. Second stanza. Second stanza. Ay mapapala. Kaya ngayon ako dumadalangin sa Panginoon Jesus aking hiling. Ang makapiling ka, Jesus, sapat na sa akin. Sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Makapiling natin siya kailan pa man. At sa piling niya ay may buhay na walang hanggan. Mga minamahal, ang sabi ng unang talata na binasa nating mga ngaral, the Lord is not slack concerning His promise, as some men count slackness, but is long-suffering to usward, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Sabi ng Isaiah 59 verse 1 and 2, behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, neither his ear heavy, that it cannot hear. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, and he will not hear. Kung inyong naunawaan ang mensahe na karaang linggo at mensahe ngayon, walang dahilan na hindi ka iiyak sa kabutihan ng Diyos. Ang mensahe nung linggo, maminamahal, ang dami nating nakikinig tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, pero hindi natin naunawaan ang mensahe. Ngayon, napakinggan ninyo na ang Diyos ay mapagpatawad. Ayaw niya na may mapahamak. Grabe ng palo, grabe ng paalala. Hindi pa paalala, hindi pa palo iyang wala ka ng ganang magsagawa ng iyong tungkuling spiritual dahil sa pagsuway mo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Ano sinabi ng Hebro? Dapat tagapagturo na tayo, pero hanggang ngayon, tinuturuan pa rin tayo. For the last 39 years of God's awesome power, goodness and faithfulness, nasaan ang ating natutunan? Wala! Dahil nagmistula tayo mga bunjing, nagmistula tayo mga tutoy, mga ngayon lang, parang ngayon lang naliligtas. Yan ang dahilan, maminamahal, kung bakit paulit-ulit na pinangangaralan tayo ng mahal na Panginoon. Hindi ko mo ang ating beloved elder brother Saldi lang ang mangaral sa atin, baliwalain natin. You need food, spiritual food, to strengthen your faith. We need spiritual food to strengthen us. But where are we? Nasaan tayo? Madaling magkrusada, madaling mag-anibersaryo, mahirap mag-maintain ng kaluluwa. Yan ang katotohanan. Dahil mga kaluluwang mini-maintain natin, andyan nakatunganga.
Ang mensahe ay napakaganda. Mayroon itong tinuturing sa ating buhay spiritual, pero binabaliwala lamang natin. Sinusuong ng mga kasamahan ko, 10 kami. Tinubas. Hindi lang maminamahal, unos ng bagyo. Hindi lang panahon, init at ulan. Narinig niyo mga patotoo nila? Yung aming mga damit, 4 na araw, 3 araw, hindi namin nakuha. Pinuntahan ko pa muli sa Coron para magamit namin. Pero hindi yan namin inantala. Hindi namin tinitingnan yan. Dahil mayroong Diyos na nag-utos sa iyong abang lingkod na kinakailangan pangalagaan ang mga kaluluwa doon sa dako ng Palawan. Dahil nangailangan sila ng kaligtasan. Pero tayo, anong ginawa natin dito? Nagpapabaya. Pinapababayaan ang ating mga espiritual na buhay. Hindi ka pupunta dito para dadalo para magkikita-kita. Dumalo ka para ikay lumakas, para ikay magpuri, para ikay pumalakpak, para ikay tumalon. Hallelujah! Makinig ng maayos sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Hindi yung paluray-luray, hindi yung pahina-hina. Yan, dinadaganan kayo ng demonyo. Si Satanas palagi na sa balikat ninyo, dahil sa mga ulo ninyo, sa mga bilik mata natin. Amen. Dahil ayaw na tayong lumusog spiritually. Work out your own salvation with fear and trembling. Ipagtrabaho ang kaligtasan, hindi tutunganga. Wala akong pinagagalitan, maminamahal. Galit ako sa demonyo. Galit ako kay Satanas na umaalipin sa atin dahil sa ating kapabayaan. Ang ating mga kasalanan ang nagiging mitsa kung bakit tayo naging ganito. Hindi ko isip-isip paano pasalamatan ng mahal na Panginoon. For the last 3 weeks, wala ako sa inyo, ito na ang kalagayan. Nandun ako, grabing pagpapala ang aming tinamasa. Saan ka nakakakita? Sanggunay ang bayan, member ng kulyon, pinagamit ng 3 linggo yung kanyang tahanan. Walang bayad, libre kuryente, libreng tubig, lahat ipinoprovide. Nagbibigay pa paminsan-minsan kung anong mawala kami. Kung nakiisa kayo, laksa-laksa sana ang mga kaluluwa ang pinalapit na mahal na Panginoon. Ngayon, pagdating ko, kayo ganito ang madadatnan ko. Nakakasakit sa puso, sa isip. Ano bang nangyari? Hindi nagkulang ating mga mangangaral. Andyan yung pangangaral ng mainam. Last Sunday, nandun lang ako maminamahal sa dako ng Coron, ramdam ko ang presensya ng mahal na Panginoon at ang kanyang pangungusap sa kanyang ibanghilyo ng kaligtasan na ipinaunawa sa akin. Pero ang ilan sa inyo, naunawaan ba kaya iyon? Hindi. Kaya para sa akin, maminamahal, sabihin ko sa inyo, ang makapiling ko ang mahal na Panginoon, sapat na sa akin. Dahil ang mga Kristiyanong ito, kayo ang aking kayamanan. Ang kayamanan ng ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor ay ang mga kaluluwa na nagpahalaga sa kanilang kaligtasan. Hindi nagpapadaig kay demonyo. Hindi nagpapadaig kay Satanas. We are more than conquerors in Christ Jesus. Walang puwang ang demonyo sa atin. Ang demonyo alikabok lang sa atin. Langaw lang sa atin si Satanas. Wala siyang kwenta. Dapat yapak-yapakan lang natin yan. Kanyang mga ginagamit na instrumento para manghina ka, manghina tayo, baliwala yan. Tingnan natin ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa ating mga buhay. Tingnan ninyo bakit kayo nakarating sa hapong ito. And He is not willing that any should perish, but all shall come to repentance. Lahat ay makapagsisi. Magsisi kayo sa inyong mga kasalanan, or else, sinabi ng Biblia, there is a wages of sin. The wages of sin is death. Kamatayang espiritual. Patay na ang ating espiritual. Makikita sa ating kaanyuhan. Kaya, maminamahal, nakakahindik na pangyayari. Paano na lang kung wala nang makatagapagpalakas? Tayo na ngayon ang tumatayo sa sarili nating mga paa.
Andun, nanonood na sa atin yung ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, ang beloved sweetheart, ang mga lulot lula, aking malamat ina, andun na, nauna na, pinapanood tayo. Mga loved ones natin na nauna na, pinanood tayo ngayon, anong klaseng paglilingkod mayroon tayo? Kahabag-habag tayong maminamahal. Kaya huwag ninyong pababayaan. Ang sabi rito sa ating binasang talata, kung saan ka nagkulang, saan ka nagkakamali, para mapakinggan ka ng ating mahal na Panginoon, magsisi ka. Humingi ka ng tawad sa mahal na Panginoon. Patawarin ka. Pakinggan ang iyong pagsusuma mo. Kaya sa hapong ito, hallelujah, hallelujah. It is between you and your God. It is between us and our God. He is now saying at us. He is now hearing our prayers. Alalahanin ninyo maminamahal. Palo na yan, paalala na yan. Yung wala kang nararamdaman kahit nandito ka, uwi ka ngayon lulugo-lugo. Palo na yan, paalala na yan. Paano? Pag nagpupuri, akala mo, hindi man makataas ng kamay. Nananalangin na tayo, hindi makapagtaas ng kamay. Isang kapatiran, ang sabi na pinalo ako, dahil ang inaasak ko na lang aking panalangin sa pastoral worker, sa mga ordained preacher, sa mga preacher, sa mga elders. Hindi na ako marunong manalangin. Pinalo siya. Ibig sabihin, palo. Yung wala kang maramdaman na presensya ng mga Panginoon, alalahanin mo ang presensya ng mga Panginoon nagpapalakas sa atin. Kaya magsisi ka. Magsisi ka. Magsisi ako. Magsisi tayo. Pagsisihan natin mga kasalanan. Ibuka ninyo inyong mga bibig. Itaas ang dalawang kamay. Magsusumamo po tayo. Dakilat papagpala namin, Ama Diyos namin sa langit. Amin ang magkabait pinagmamahal na Panginoon Jesus. Wala siya bang lingkod. Magkapo ang magagawa, beloved elders. Masyado na nagpapabaya sa kanilang mga tungkulin, mga awit, mga manunugtog, mga kapatiran. Kahabagan mo po kami. Sa unang dalangin namin, dear beloved pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida, beloved Mama dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, dear beloved children, great-grandchildren, children-in-law, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan, ng banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. Iunat niyo po yung mapagpalang kamay. Abutin mo ang pangailangan ng iyong mga anak. Pawiin mo ang panlalamig, panlulupaypay. Alisin mo ang mga pag-alinlangan sa kanila. Alisin mo ang kahinaan. Alisin mo lahat ng uri ng gawa at lalang ng demonyo. Sa amin, mahal na Panginoon, kailangan ka namin. Wala kami magagawa sa iyo, masarili kundi magtiwala sa iyo. Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Aking hindi ang lahat, ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo. Demonyo, panlalamig, panlulupaypay, cancer, tuberculosis, sige sa puso, high blood, diabetes, panlalamig, cast out, cast out, cast out! In the mighty name of Jesus! Be healed! Complete healing and deliverance, I pray. In the mighty name of Jesus. Ibig kahirapan. Hallelujah! Ubusin pong lagnat sa pangalan ni Jesus. Panlalamig. Cast out, cast out, cast out! In the mighty name of Jesus. Be strong in the Lord in the power of His might. Be strong in the Lord in the power of His might. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah. Praise the Lord. Isigaw talaga. Hallelujah! Praise the Lord. Pag hindi niyo isigaw, maminamahal, pagtatawanan kayo ng demonyo. Amen? Tumalon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat. Ang dami natin na to. Wala akong naririnig kundi, amen, Lord. Imbis praise the Lord, Lord. Amen, amen. Magkaisa tayo, maminamahal, we can wipe out all these grievances. Itong mga panlulupaypay, mapapalayas natin yan sa pangalan ni Jesus. Tumalon na 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Tumalon talaga para angkinin ang katugon natin madalangin. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the great word to be praised forever and ever. Meron tayong bisita, maminamahal. Pagitaas lang kamay kung mayroon.
Kung wala sa ating mga beloved webcast viewers, there are 4 requirements of the gospel. First is faith, second is repentance, third is baptism in the name of Jesus. Then fourth is baptism with the Holy Spirit. Kapag wala pa sa iyo ito, pumunta ka na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, saan mang dako, Luzon, Visayas, Mindanao, Sibayong Dagat. Kailangan mo ng kaligtasan dahil hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sinabi ng Juan 1:12, yaw lamang kumikilala kay Kristo, yaw lamang tumatanggap kay Kristo na kanyang sariling tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging anak ng Diyos. So hindi lahat ay anak ng Diyos. Bagamat lahat ay nilikha ng Diyos, pero hindi lahat ay anak ng Diyos. Ang mga anak ng Diyos ay yung sumusunod sa turo, aral ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, ikaw ay magsisi sa iyong mga kasalanan, magkaroon ka ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, iyong pinaniwalaan. Ang mga bulag nakakita, ang mga pilay lumakad, ang mga kitong ay nilinis. Ang lahat ng uri ng karamdamang cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, gumaling. Pag naniwala ka, that is faith. Pananampalataya yan. Then pangalawa, repentance. Sinabi ng Acts 2:38, repent and be baptized, every one of you in the name of Jesus for the remission of your sins. So kailangan ang paghingi ng tawad at pagpapabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus upang mapatawad ang iyong kasalanan. Sa ating mga beloved webcast viewers, sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin, itaas ang inyong kamay, sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa ebanghilyo na kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako, isang makasalanan, naniniwala, nagtitiwala, nanumbalik sa iyo. Kahabagan mo po ako. Patawarin sa aking mga kasalanan, buhat ako'y magkaisip hanggang ngayon. Dahil sa hapong ito, sa umagang ito, sa tanghali ito, anumang oras, Mahal na Panginoon, tinatanggap kitang aking sariling tagapagligtas. Diyos at hari ng aking buhay. Patawarin niyo po ako. May puntunin na Kristiyano sa gawat katotohanan. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan. Kung tunay na Kristiyano sa pangalan ni Jesus at sa pangkalahatan panalangin, dear beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, our beloved Mama dear, Assistant Pastor Linda C. Almeida, their beloved children, great-grandchildren, children-in-law, Amang Banal, kahabagan mo po ang mga tumanggap sa iyo seryoso. Isulat ang limang pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. God bless you po, minamahal. We love you, the Lord, but our Lord Jesus loves us more abundantly. Paunang pasabi, maminamahal, sa aming trip. Ako po ay almost 3 weeks bago nakabalik. Ang aming mga kasamahan, 2 weeks. Alam niyo, maminamahal, walang araw na hindi kami pinagpala ng mahal na Panginoon. Pag umaraw, aaraw. Pag uulan, uulan. Pero hindi kami pinababayaan. Walang nagkasakit sa amin, ni isa. Mayroon doon, maminamahal, naligtas mga kanturis ng Katoliko. Ayaw talagang maniwala. Ang sabi nila, ipinako na kami dito sa Katoliko, dito na kami mamatay. Yung kanilang mga anak, 2 preacher na natin sa Jesus Miracle Crusade. Pangalawang araw na pagkukrusada, dumating sila. Naunawaan nila ang mensahe ng kaligtasan. Hindi sila umuwi, maminamahal. Buong pamilya, nanay at tatay nila, kanilang mga loved ones, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pinagpalang lubos, maminamahal. Talagang grabe. Kaya sabi ko nga sa inyo, first night, pagkatapos ng first night, pinasela namin yung nanay ng ating beloved Isbe. At ngayon, maring nanonood siya. Ating beloved Sangguniang Bayan member Nilot Sarmiento. Ang kanyang beloved mother, maminamahal, aming pinasela nating beloved Brother June, beloved Elder Brother June Amaro. May kasamang nagbabantay sa kanila, 3, 4 sila. Nangaral ang ating beloved Brother June. Habang sila'y nangaral, maminamahal na mga sila sa gawa ng Diyos, sa mga pangangaral at mga patutuo namin. Bago namin sila iniwan, maminamahal, tumanggap yung 4 na kaluluwa at pinagpipray po namin. Talagang grabe ang kanilang kagalakan at ang katuwaan ng ating beloved SB. Sangguniang Bayan member ng Kulyon dahil yung kanyang asawa, yung unang crusade sa may Balala, pinagaling sa kanyang karamdaman kasama natin
kanilang buong pamilya. Kasama doon sa isang pastor na may sakit paminamahal dito sa lalamunan. Hindi na makapagsalita. After baptism, nung unang krusada natin sa may Balala, 5 years ago, yata kung hindi ako nagkamali. Basta inilipat namin doon ang unang krusadang ginawa, maminamahal, sa may barangay Balala. Nabautismohan yung pastor. After baptism, maminamahal, gumaling yung kanyang cancer sa lalamunan. Grabe, terrible maminamahal ang nangyari. Kaya, sinong hindi maglilingkod sa mahal na Panginoon? Sinong hindi balik-balikan yung mga kayamanan na yan? Ngayon ko naintindihan na ang kayamanan pala ng mga mangangaral, ang kayamanan pala ng ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, ay mga kaluluwang lumalapit sa paanan ng ating mahal na Panginoon. Hindi ko masabi lahat yan. Sa susunod naman, yung last, yung pinatutuo kanina, tumawid kami ng isang isla dahil yun ang nangako na mga kulang-kulang 200 maminamahal na mga kaluluwa dapat bautismuhan. At ang kanilang tatay, yung pinaka-root doon, siya po yung pinaka-leader ng mga minorities kasama ang kanilang nanay. Pagdating doon maminamahal, may karamdaman. Niloob ng mahal na Panginoon para masyira namin. Sinisira namin, habang sinisiran, tinawag ko aking malanak, si Divine. Tiningnan siya at ang sabi niya, masyadong stress lang at parang iniinda na dahil may edad na rin. Habang kinausap namin, dahil yan po yung aking sinasabi na magbibigay ng lote para patatayuan ang ating bahay-sambahan diyan sa isla na yan. Ang sabi niya, tuloy ang pagpapagawa ng chapel dito dahil magpabautismo na yung dalawa. Iniwan namin yung elder doon maminamahal, isang preacher natin, dahil paano kami makapagpabautismo? Wala pa sa tuhod yung tubig. Ang layo pa ng hibas. Low tide. Kaya maminamahal, ang aming mga bangka, halos ginabi kami nandun sa napakalayo. Doon pa kami pumupunta. Pero hindi na sayang ang aming pagpupunta. Ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, kung isang kaluluwa, bibili natin 1 milyon, gawin natin alang-alang sa kapurihan ng ating mahal na Panginoon. Nabautismuhan yung kanyang nanay at kanyang tatay at iilan doon sa magkakapatid. Dahil bago kami lumisan, aking ipinagbilin sa ating beloved preacher, Brother Bong Domingo. Dahil yung kanyang beloved wife, yun ang nanay at tatay nila. At tingnan niyo maminamahal, kung hindi totoo ang ating mahal na Panginoon. Grabing pagpapala. Dahil nung makita nila yung ating biniling sasakyan, na nakita ninyo dito, tuwang-tuwa sila. May magagamit ng sasakyan para doon sa mga outstations po natin. Napakarami pa akong sasabihin sa inyo. Meron kaming nakikita na ng mga lupa na pagtatayuan ng bahay-sambahan. Kaya next time naman. I love you so much, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. Praise the Lord. Ating beloved Brother Rio, para po sa ating pangkaragdagang announcement. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Last may na praise the Lord. Ang pinakataas sa pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi nating naalala mga turot aral ng ating beloved beloved Honorable Pastor Valdestrada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati, hallelujah, sa buong pamilya, hallelujah, ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ako'y bumabati din sa ating minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na kaya Divine Nier. Ganon din sa beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating beloved brethren, sa ating webcast viewers, maging sa mga YouTube followers, hallelujah, sa pinagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. At tuloy po minamahal tayo, pwedadako minamahal sa mga karagdagan pong announcement. Tuloy po minamahal tayo binigyan ng mga initial na announcement. Minamahal talagang tuloy napakabuti ng ating Diyos na in-announce natin ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, hallelujah. Ganyan grabing magpala ang ating dakilang Diyos. Mga ganyan na grabing sa grabing nagpapagal, hallelujah, sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ay mga grabing pagpapalang spiritual. Amen, praise the Lord. At sa mga karagdagan at lagi pinagbibilin po ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon na walang tigil nilang sinasabi, minamahal na talagang wag lumiban talaga sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon.
laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal at talagang sa ating patuloy na pagdalo, grabing pagpapala minamahal. Kaya dumalo lagi sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at lagi natin sinasabi minamahal, sa ating pagkakatipon minamahal, dyan tayo nililinis ng ating dakilang Diyos. Kaya huwag laging kalilimutan minamahal. Paalalahanan ng iba, magpaalalahanan sa isa't isa minamahal na laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din minamahal, huwag din natin kalimutan minamahal, laging humayo minamahal. Saan man tayo mapunta minamahal, yan ang ating purpose minamahal. Sa ating mga trabaho man, sa ating mga lugar, laging ihayag ang kabutihan ng Diyos. Yan ang purpose minamahal, kung ba't hanggang sa mga ngayon minamahal ay nandito pa rin tayo minamahal. Upang banggitin lagi ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Kaya tayo binigyan ng mga patotoo minamahal, upang hindi yan itago minamahal, upang laging ihayag yan. Sino man ang taong ating makaharap, makatabi sa ating mga trabaho, sa kapitbahay man minamahal, at kung saan man tayo mapunta minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya laging ibinigay ng ating dakilang Diyos. At isang bagay na rin niya minamahal, na kapag lagi natin ginagawa minamahal, yung mga patutong yan ay hindi natin malilimutan minamahal. Lagi natin maalala ang kabutihan ng Diyos. At yan ang patuloy na gagabay sa atin patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa migo ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya laging humayo minamahal. Hallelujah. Talagang yan ay, sabi nga ng Banal na Kasulatan, yan ay nagtatakip ng ating mga libo-libong pagkakamali sa harapan ng dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At maging sa ating mga minamahal na beloved viewers, hallelujah, tunay minamahal na talagang hindi pinangakong bukas ang kaligtasan ay ngayon. Kaya saan man kayo mga minamahal naroroon, sa ating mga minamahal na viewers, sa man lugar ng bansa, mayroon pong gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kaya hanapin na po ang pinakamalapit sa inyo na gawain ng Jesus Miracle Crusade at dumalo na po minamahal. Magpabautismo na po kayo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag na nyo na baka sakali minamahal ang inyong kaligtasan. Talagang magsiguro na malapit na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. At para makapiling namin kayo sa paglingkod, pagtunog ng trompeta, kasama namin kayo sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ganon din sa ating mga minamahal na mga kababayan na malapit dito sa lugar ng San Carlos, na naging mga viewers natin, maging sa ating mga bisita, minamahal. Talagang patuloy nang dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon dito sa dako po ng San Carlos. Dahil regular po tayo, minamahal, na nagdadaos ng banal na gawain. Every Sunday, minamahal, ang ating general worship po ay alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Yan po ay tuwing linggo. Ang ating general worship, alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. At ang ating midweek service, ating Wednesday midweek service, minamahal, alauna po ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. Tuwing Miyerkules, minamahal, alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon, kagaya po ngayon na ating pong ginagawa, minamahal. At meron din po tayo, minamahal, every Friday, ang ating overnight prayer, minamahal. Ating overnight prayer, alas 9 po ng gabi, ng Biyernes, hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer, tuwing Biyernes po yan, minamahal. At talagang huwag talaga natin kalilimutan, talagang tunay nga naman, kinakailangan talaga nating magkaroon ng kapangyarihan sa araw-araw ng ating mga buhay, minamahal. Sabi nga natin, beloved Honorable Pastor, ang katumbas niyan nating pag-overnight, minamahal, ay 3 days fasting ang katumbas na kapangyarihan, minamahal. Kaya talagang dumalo, minamahal, hallelujah, ating minamahal na kapatid. Ikayatin pa rin yung iba, minamahal. Talagang magsumikap, minamahal. Na talagang sabi nga, pagtrabaho talaga ang kaligtasan, minamahal. Malapit na talaga magbalik ang dakilang Diyos. Tignan niyo ang bilang natin ngayon. Lalo na pag Sunday, napakalaki pa rin ng diferensya. Kaya ibig sabihin, hindi pa rin lahat talaga nagpapahalaga, minamahal. Ngunit talagang patuloy, minamahal, at talagang maghikayatan ng bawat isa, magpaalalahanan ng bawat isa, minamahal. Dahil talagang malapit na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa bigyan ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At wag din po natin talagang kalimutan na mahal yung ating 10 piso, 5 piso na idaan po sa ating beloved sisters information. At talagang alam naman po natin na mahal, at talagang marami pong naliligtas dyan sa ating radio at TV program na mahal. Atin talagang suportahan na mahal. Ilan dito sa ating mga kapatid minamahal na nang dahil dyan sa ating radio at TV program, sila po yung naligtas minamahal. Kaya atin talagang suporta minamahal. Huwag din natin kalimutan minamahal, manood din po ng ating TV program minamahal sa PTV8. Ayan po, every Saturday po yan, tuwing Sabado minamahal, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 po yan ng hating gabi.
Ang nangangaral po dyan ng ating beloved Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida at ganoon din ang ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Sila po ang nangangaral, minamahal. Kaya lagi ipanood, maging sa ating mga anak, minamahal, upang makita nila kung gaano tayo kapalad na nagkaroon tayo ng mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah, na talagang nandun na talagang nagtaguyod sa atin, sa ating mga panampalataya, na talagang nagbigay buhay sa ating pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos, nagmulat sa ating minamahal hanggang sa kasalukuyan at patuloy nating napapakinabangan ang kanilang mga turo't aral. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya huwag natin kalimutan, ipanood, maging sa ating mga anak, at ipamulat sa kanila minamahal kung gaano tayo kapalad minamahal. At sa ating mga minamahal na kapatiran, minamahal na ating mga beloved sisters na meron pong may katanungan, nais maliwanagan, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information at sa ating beloved Ate Bangs, minamahal, at tayo po pwedeng kumonsulta. Sa ating naman pong mga beloved brothers, kung meron po kayong mga nais maliwanagan, minamahal, pwede pong lumapit sa luhuran po ng ating beloved Orient Preacher dito po sa may preachers area, minamahal. Amen, praise the Lord, hallelujah. At meron din po tayong lay hands right after ng service. Amen, praise the Lord. Ate, meron pong mga additional na announcement po. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kung wala na po minamahal, tayo po tumayo at magpasalamat na po sa ating dakilang Diyos sa tagumpay ng ating maghapong pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Tunay na tayo lubos na pinagpala minamahal. At atin na pong tawagan ng ating mahal na kapatid upang manguna sa ating magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong tinatawagan natin beloved elder, beloved brother Marlon de Guzman. Amen, praise the Lord.